All right. Good morning. Ayan, good morning po. Parang may echo ako. Nag-echo ako eh. South, ayan, hello. Mic test. Sir Milyonaryo, nag-echo po ba ako? Meron po ba akong echo? Parang nagdodoble-doble. Ayan, Sir Milyonaryo, shout out. Kit. Sir Milyonaryo, may ano po ba ako? Parang narinig ko doble-doble. Sounds. Hello. Mic test. Hello. Sounds. Meron? Wala? Parang may dodoble ako eh. Sandali lang. Oo, sorry. Sandali lang. Baba ko muna 'to. Ayan, okey na po ba? Kailangan ko talagang bumaba. Ayan, happy Palm Sunday po sa lahat, guys. Ngayong araw na 'to, guys, pag-uusapan natin na ayan, parang nag-lulus ako. Ayan, shoutout sa 2,000,000, medyo lang kapogi. Pero ngayon okey na po, Sir Milyonaryo, 'di ba? Ayan, pag-uusapan natin ngayon, guys, meron pa din? Ano kaya nangyari dito, ba't meron pa din daw echo? Ito lang nga. Meron pa rin po, ayan, okey na po ba? Okey na po? May echo pa din. Baka dito sa settings ko, sandali lang, bawasan ko dito. Audio. Yan, okey na po ba? Yan, Mr. Milyonaryo, okey na po ba? Wala ng echo? Hello? Out ko muna 'tong isa. Yan, meron pa rin po ba? Sir Milyonaryo, meron pa po ba? Ayan, wala ng echo 'no? Parang sa loob ng simbahan. May problema dito. Hello, hello. Ayan, sound check. Okey na po ba? Ayan. Binawasan ko muna yung mic at saka echo.
Meron pa din po, Sir Milyonaryo? Wala na, okey na. Meron, wala din. Meron pa din. Anong nangyari sa V8 ko? Wala naman akong ano dito, nakabukas. Dali lang, mag-restart muna ako dito sa isang cellphone. Ayan.
Okay na to. Wala nang bounce. Arvin, mega shot. Apo Wengs, mega shot sa'yo, Apo Wengs. Ayan. Okay. Ang topic natin ngayon guys is Palm Sunday. Dahil Palm Sunday po, malaya po kayo makipagkwentuhan, sharing sa mga problema. Ang ating gagawin ngayon ay Sunday dahil whole week. Sa mga gusto pong bahagi ng kanilang mga kwento at pwede po kayo mag dito. Hindi lang tayo pang ano to. Ba't naghang ako dito sa isa? Civil, mega shoutout sa'yo, Civil. Thank you. Ayan, 2 million in the house. Shout out sa 2 million. Diyan sa baba. Sir Milyonaryo, pwede mo na rin i-share dito. At pag-uusapan natin yung Civil PG. Ayan. Sabi ni Milyonaryong Jamo. Brave Young Leon, mega shoutout sa'yo, Ma'am Brave Young Leon. Dali, ano ko siya. Ipin natin yung hagdan sa mga gustong umakyat kasi kailangan natin pag-usapan. Dali lang. Ako sa YouTube. Ko para sure. Yan. Hey Cox, may ka-shoutout po Ma'am Hey Cox. Ayun, wala muna tayong pangat program ngayon guys. Ay Sunday tambalan wala po dahil Holy Weeks. Holy Week na po daw. Holy Week na po daw. Holy Week. It's time to sharing guys, sharing sa mga nangyayari sa buhay natin. Ayan, pwede kayo mag-share. Pero kailangan dito na to, hindi pang mahaba. Mga 1 oras lang siguro to. Kaya open lahat ng gustong umakyat dyan sa baba at sharing tayo, okay? Ang share natin guys about sa pagsubok. Number 1 is pagsubok guys. Kaya kung meron kayong mga pagsubok, sabihin nyo lang po dito at ikwento nyo po at open po lahat dito. Open up kung sino po yung may mga naging pagsubok dyan, mga pagsubok na pinagdaanan. Mula noon hanggang ngayon ay pwede nyo pong i-share sa aking live stream. Civil BG, thank you so much Civil BG. 4 million in the house, shoutout po sa 4 million in the house. Hey Cox, ayun pabi po sa bagong upload sabi ni Ma'am Hey Cox. Okay, ayun paki-view daw yung kanyang bagong upload. Ma'am Hey Cox, Apon Julie, may ka-shoutout. Ayan. Apon Julie, di mo nakita kahapon, kaya yun, sayang. Yung aming pagkikita nila, Apon Gem. Pero pinag-live ako ng ng 3 kong dalaga. Si Vangeline, si Renel Santos, at saka si Inday Mama Vlog. Okay? Okay, pwede po kayo mag-share sa iyong buhay about sa pagsubok. Kulang yang 1 hour mo. Pagsubok ko po. Ay, hindi, ano lang akong Julie, pag ano lang short, mga short lang yung hindi mo makakalimutan sa buhay mo na nangyari. Ano lang siya. Kasi Apong Julie, 1 week to. Hanggang
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, hanggang kailan ba matatapos? Friday. Kasi everyday meron po tayong topic about yung pagsubok. Kaya nga pagsubok, yung pagsubok mo sa buhay mo noon ba, for example, is since 2015, mga ganyan, nagka-problema ako sa financial dahil sa kay God ay binigyan ako ng magandang trabaho, mga gano'n simple. Pero bago lahat, ayan, udyamot sabi ni Apon Julie, magluto ako, BG lang atin pong bisita. Oh, sige, no problem, Apon Julie. Ano to, okay lang to, mga short LS lang to. Para naman hindi sila mahirapan sa pag-play. Ayan. Si Sir Milyonaryo, alam ko marami siyang pagsubok ni Sir Milyonaryo. Sir Milyonaryo, at pwede mo mang-share dito, isang kwento mo lang para maging aral nila. Katies, may kisyara sa'yo, Katies. Okay. Civil BG, sabi ni Apon Julie, ayan. Apon Julie, di mo nakita yung mga pagkikita namin kahapon ni Apon Jem, ayan. Kaya, ayan. Cooks, MLB, ayan, Ma'am MLB. Ayan. Oras na ba? Alright. Wala bang gusto magbahagi ng kanyang mga buhay? Ay. Civil BG, sabi niya po, talagang idol na si Apon Julius, si Civil BG, oh. Ay, busy pala si Milenario ng Jamot, nag-iimpake pala siya. Nilipat na pala siya, ilang araw na lang ang pangaraw. Today is 10. 10 kayong 10. Alright. Habang wala pa tayong umakit, guys, okay? Bilang muna ako ng 5 minutes at mag-isip muna ako at hanapin ko muna yung pagsubok na aking pinagdaan. Ayan, stop muna natin dahil meron tayong bisita. Ayan. May shoutout pong Milyonaryong Jamot. Ayan. Basahin muna natin kay Abong Julie. Ang naging pagsubok ko sa buhay ko, Abong Edward, nung matindi nang mawala ang tatay ko, mga kapatid at anak ko.
Sabi ni Apong Julie. Ay, napakasakit yan, Apong Julie. Sobrang sakit. Pero sa awa ng Diyos, hindi ko na-experience yan. Kaya isa lucky pa rin ako. Isa pa rin ako maswerte ng tao. Ayan, mega shoutout sa'yo, Sir Milyonaryong Jamot. Sir Milyonaryong Jamot. Mega love shoutout sa lahat. Si Bel BJ, Ma'am Jolie, kapugi, may pwede mentor. Nandito ako, pagod ako kasi nagbalot-balot na ako kasi alis na ako sa bahay dito. Pero mag-share pa rin ako. Kaya ako, isang ano lang po siya, pagsupok na isang ano lang para isa lang. Para hindi masyadong mabigla. Sa Apong Julie ay. Sige po. Sino ba yung nasa ibaba? Ang buko gulong-gulo. Yun, ang sabi nga ni Ma'am Julie, nga, yung pagsubok niya sa buhay ay yung nawala ang tatay ko at mga kapatid. Sa akin naman, hindi. Hindi ganyan. Sa akin, saan ba ko na ang gulo yan? Alam nyo ba yung story ng prodigal son? Yung prodigal son, talagang nangyari yan sa akin. Isa akong prodigal son. Sa lahat kami magkakapatid, ako ang matanda na nag-graduate. Kasi nga, pasaway si Ujamot. Yung mga kapatid ko, yung mga kuya atis ko, at yung kapatid ko na bunso, nag-graduate sila at age of 20 pa lang. Si Ujamot dahil prodigal. Hindi talaga ako magpaano. Yung ugali ko na ayaw kong diktahan ako, ay hindi naman nila ako didiktahan, pero yung time na yun, parang priority ko ang barkada. Yun. Kaya nag-graduate ako at age of 23 na. 23 ako nag-graduate, dapat 20. Yung isang prodigal sana, kahit saan magpunta, oras ng eskwela, bulakbol, ganyan. Pero hindi ko yan inisip, kasi happy-go-lucky ako na pagkatao. Kasi bunso ako sa lalaki, parang inisip ko na lahat ng grasya nasa akin kasi mataba ang bulsa ko noon . Super taba. Yung mga kuyas ko nagtrabaho na. Isa-isa yung magbigay sa akin, Hindi ko inisip. Pero yung kapatid ko sabi talaga, don't be a prodigal son. Wala sa isip ko ano yung ibig sabihin ng prodigal son. Hindi ko inisip yun. Pero school pa rin, school. Pero school nga, sa kolehiyo, kuha ng 29 loads, units, pero bagsak ang 9 units, 20 lang ipasa. Yun. Kaya nag-graduate ako ng 23. So, nung nag-graduate ako, doon ko naisip na mali pala ako kasi nag-graduate ako, wala nang tatay ko. Patay na siya. Hindi na siya nakapag-attend ng pag-graduate ko kasi yun nga, bulakbol. Dapat 1994 graduate na ako, pero namatay ang tatay ko 1993 pa ng December. So noon ko naisip na mali pala yung magiging prodigal son. Mali yung inuuna mo yung sa labas, hindi yung inuuna mo ang pamilya. Ganon ang ano ni Jamot. Kaya nung nag-graduate ako, lasing. Naglasing ako kasi naisip ko, si nanay na lang ang sumama sa akin. Yung pagpasok ko ng baccalaureate, si nanay na lang. Wala na sa tatay, wala na sa tatay kasi patay na sa atin ng December 1993. So doon ko naisip na yung pinaghirapan ni tatay, hindi niya naramdaman ang pag-graduate ko. So yun nga ang inano ko sa mga kabataan ngayon, lalo na sa mga pamangkin ko na habang buhay pang mga magulang nyo, ipakita nyo na yung pinaghirapan nila, at least pag-graduate kung sino man dyan, maramdaman ang ligaya na sasabihin. Kasi nung nag-graduate yung mga kapatid ko, mga kuya sa atis ko, happy ang tatay .
Happy-happy ang tatay, nag-graduate mga kapatid ko. Sa akin, di ko nakita ang mukha niya. Di ko na nakita, patay na siya eh. Nanay ko na lang. Yun nga ang ano ko sa pag-aaral, yung wag kang maging prodigal, wag kang maging pasaway, wag kang maging bastonero, yung aral lang ng aral na pero hindi nilagay sa utak yung pag-aaral. O yun ang pinagsisihan ko na nakapagtapos ako pero wala nang tatay. Di niya naramdaman na yung paghihirap niya mula ng grade 1 ako hanggang sabihin natin yung magpo fourth year na ako. Hindi niya naramdaman na hindi na niya na hindi niya na natapos ang ligaya niya. Yun. So, Prodigal Son is a true story. Nangyari yan sa akin. Ako ay isang prodigal son. Di ko binigyan ng halaga yung paghihirap ng tatay ko. Hindi ko siya nabigyan ng kaligayahan na nag-graduate ako, nagtapos ako ng kolehiyo, wala na siya. Yun talaga, mabigat yun sa akin. Hanggang ngayon, dinadala ko yun eh. Sabi ko, ikaw kasi udyamot, inuna mo yung barkada, hindi mo, dapat nag-graduate ako ng 20 buhay pang tatay, makita ko sana na masaya siya. Sa lahat kami magkapatid, ako lang ang nag-graduate na hindi ko na nakita na masaya ang mukha ni tatay kasi wala na siya. Kahit Yung bunso po kayo, di ba? pagsisisi. Po? Bunso ka, di ba, Sir Milyonaryo? Hindi. Bunso sa lalaki. May kapatid pa ako na bunso. Yung pag-graduate ng bunso namin, buhay pang tatay. Ako na lang. Mahirap maging prodigal. Sasabihin ko sa mga yung nasa baba na nag-aaral pa, kung nag-aaral pa sila, habang buhay pa mga magulang, bigyan ng halaga. Ako hindi ko binigyan ng halaga eh. Kaliwa, kanan, kahit ano ng lasing, kahit oras ng school, lasing. Parang wala. Parang, andyan ang tatay, andyan nanay, yun lang. Pero pag makita ang barkada, hala, andun ang mukha sa barkada. Nasa huli ang pagsisisi. Kaya nga pag-graduate ko, ako lang ang hindi kompleto eh. Nanay na lang ang kasama ko, wala ng tatay. So, parang hindi timbang, hindi balansi, di ba? Bakit sila may tatay, nanay? Ako, nanay na lang. So, yun ang dapat kong sa mga kabataan ngayon na habang andyan pa mga magulang. Ayun, bago lahat, shoutout muna natin at bisita si Apong Dante Baron, si Apong Banji, Diyosa ng Kapayapaan, may shoutout Pelski Vlog, ayan. At sino pa yung mga nandyan kanina? Si James GP may shoutout. Ayun guys, ngayong araw to ngayon guys, meron po tayong bisita at pwede po kayo magbahagi ng inyong mga pagsubok na dinadanas nyo mula noon hanggang ngayon guys. Pwede pong pag-sharing at libreng-libre po guys ha. At ito po lang po guys ha, para maging aral at dahil paggunita ng Holy Week ay ating sharing naman tayo guys. Hindi puro pwede naman kumanta pero yung kanta with meaning na yun parang gagawin natin. Halimbawa si Apon Julie gagawin natin bukas. Baka mag-share daw si Apon Julie. Ay, ayaw ko pag-usapan ng buhay-buhay na yan. Kasi nakakalungkot ako. Hindi, kumbaga parang i-share mo. Malay mo, may matutunan pala ako. Kaya ni Apong ni Sir Milyonaryo. Si Sir Milyonaryo, sabi niya nga, doon may natutunan ako sa sinabi niya, sabi niya nga na, mahalin mo dapat yung mga magulang mo. Tapos, totoo yung sinasabi niya sa huling pagsisisi. Ako naniniwala ako dyan. Marami akong experience sa sana hindi ko na ganyan. Sana tinabi ko na lang. Sana ganyan. Yung mga ganun kasi ako, tatatusan nagsisisi ako. Bakit nangyari yun? Bakit hindi ko na lang ganyan? Yun, totoo yun. Totoo yung sinasabi na sa huling pagsisisi talaga. Di ba tama ako sa Minaro? Instead na ayaw mo munang gawin pero ginawa mo na. Parang ganun mangyari, di ba, Sir Minaro? Tama ba po ako? Yun nga nangyari. Diba? Kaya ngayon, wala na akong magawa.
dumaan ng Nangyari na kalipas. nangyari na nga siya eh. Kaya nga Amon, yung araw nga ng pag-graduate ko, alam niya ni Imon. Andyan ba si Imon? Andyan ang anak ko? Opo, nandiyan ka. Oo, kasi sinend ko sa kanya yung pag-graduate ko na nanay na lang ang nandoon, wala nang tatay. Oh. Kaya yung sa mga nandyan sa baba na mga kabataan, di kaya yung mga nandyan sa baba na may mga anak, pagsabihan nila na yung sinabi to yung YOLO, you only live once. So yung YOLO ni tatay, sinayang ko yun eh. Sinayang ko na pinaghirapan niya ako na makapagtapos-tapos. Pag nagkapagtapos ako, wala siya. So, sayang din, di ba? Sayang, pero pagsisihan ko man yun, di ko na maibalik ang kahapon, di ba? Kaya sabi niya ni Apong Banjilin, kaya bawat araw talaga mahalaga. Sabi niya. Ibig sabihin, bawat minuto, araw kung nandyan lang yung parents po, nandyan yung anak mo. Siyempre, kailangan mo na siyang pakisamahan ng maayos. Parang dapat lagi kayong may banding. Meron kayong yung ipadamo na talaga yung totoong pagmamahal mo sa kanya kasi sa bandang huli, ikaw din yung magsisisi. Tama ba ako? Ayun, Diyosa. Salamat, Diyosa. Yun ang yung masasabi ko lang doon. Kailangan, tama naman si Apong Banji. Bawat oras, bawat minuto, bawat araw ay mahalaga sa bawat pamilya. Lalo na magkakasama ka sa isang bahay, talagang dapat todo mo na yung ibibigay mo sa pamilya mo para kasi hindi natin alam kung kailan tayo mabubuhay, kung kailan tayo mamatay, di ba? Kaya it's time to feel sa yung mga anak at asawa para Madam Sitang, nakikinig pala si Madam Sitang. Madam Sitang, mega shoutout po Madam Sitang, wala yata ang jacket. Madam Sitang, kung gusto mo mag-share, Diyosa, pwede po kayo mag-share ng yung pagsubok sa iyong buhay. Pero wag naman madami guys, pagsubok lang guys, isang lang para maging aral sa atin, hindi lang sa akin, sa mga viewers. At least meron kayo remembrance sa aking LS. Yun ang gusto kong sabihin guys kasi dahil paggugunita ng araw ng Holy Week po ngayon ay dapat nating mag-share kung ano man yung mga experience natin sa buhay para po malaman ng ibang tao dyan na ang buhay ay malaga at ang saya ay hindi ay nabibili kahit sino man. Yun po yung aking masasabi guys. Okay? Madam Sitang, tignan natin kung may jacket si Madam Sitang kasi baka walang jacket. Maraming salamat po Madam Sitang sa pagpunta sa LS ko Madam Sitang. Ayan. Okay, bigyan po kita ng jacket. Ayan. Ano naman po yung Sir Milyonaryo Mujabot? Ito yung tanong ko. Ano po yung natutunan nyo dun sa binigay mo po kwento sa amin at hindi lang sa amin, sa ating mga viewers dyan sa baba? Yun na nga. Ang aral doon, bigyan mo ng halaga ang pamilya mo. Lalo na yung tatay at nanay mo. Yun na nga nangyari. Hindi ko binigyan ng halaga. So, magsisi man ako, di na may balik ang lahat. Di ba? Tama. Alam mo, ginawa talaga ng tatay ko lahat. Pito kami magkapatid, lahat kami nakapagtapos. So, hindi basta-basta yung ginawa ng tatay namin, pero hindi ko binagyan ng halaga. Yun ang mali ko eh. Yung paghihirap ng tatay ko, hindi ko binigyan ng halaga. So, nung nag-graduate nga ako, ang mga kabats ko, kumpleto, may mama, may papa, may tatay, may nanay, may daddy, may mami. Ako, nanay na lang. So, anong gagawin ko? Pupuntahan ko sa sementeryo, kukunin ko sa tatay para para ako niya tabihan. Hindi pwede. So yung pagsisisi talaga para wala kang pagsisihan. Tingnan mo ang ginagawa mo. Tingnan mo ang ginagawa kung tama ba o mali. Ako hindi ko tiningnan ang mga ginagawa ko eh. Lahat kabastusan, kabalbalan, lahat yan. O doon ko na napansin yung pag-graduate ko na hindi ako kumpleto eh. Hindi ako yung bangka. 'Di ba ang bangka, mayroong bangka na isa lang ang tawag sa inyo, yung katig. Pero delikado 'yun, 'di ba? Oh. Ako ganun ako isa lang ang katig ko.
Tapos doon ko pa napansin yung sa pag-baccalaureate math kasi maganda yung pari na naghumili. Doon ko na ano yung pinahalagahan ng pari yung humili niya yung kung ano ano ang tatay, anong nanay. Yun, sakit eh. Totoo po Masakit. yan. So, Maswerte kung ako. Maswerte pa rin po kasi ako, Sir Militar, dahil okay pa yaki sa akin buhay. Nandito pa naman sila mama at tatay ko. Kaya, siyempre, talagang napakasakit din yung sinabi mo na, yun nga, sabi mo nakapag-graduate ka, ang umakyat is yung nanay mo, tapos yung papa mo is wala na, di ba? Masakit yan. Kaya, maswerte pa rin talaga ako, Sir Milyonaryo. Kaya, thankful ako sa mga binahagi mo at may mga natutunan din po ako sa iyo. Keda Reborn, salamat Keda Reborn. Thank you so much. Ano pa po? Ano pa yung sasabihin mo, Sir Milyonaryong Jamot? yun May na nagsabi baka po. maiyak na ako. Marami Oo. ako pagsubok sa buhay pero yun lang. Yun lang kasi ano yan, aral yan ng isang anak na walang silbing anak na hindi pinahalagahan yung ano yung pinaghirapan nga ng tatay at saka nanay. Yung may sinabi si ano si Apong Banji, siya daw may tatay pero ang silbi. Oo. Um, Ako, may tatay pero iba, silbi sabi. oo, na ano din niya na meron din ako nakilala na meron nga tatay o di kaya meron nanay, wala naman silbi. Sa akin hindi Tama. eh. Talagang napaka-responsable na tatay yung tatay ko at saka yung nanay ko. Ako lang na isang prodigal son na wala lang. Parang wala lang. Pero sa barkada, alda kung todo sa barkada, kaliwat kanan, ganyan. Pero hindi na kaya yung kung sino man diyan ang ano, bigyan naman ng halaga yung paghihirap ng mga magulang natin. May sinabi si Sabi Sitang Tastic Pan po, TV ayan. na kabaliktaran sa amin, 13 kaming anak, yung tatay namin wala pakialam sa edukasyon namin pero never ko ginawang dahilan ang kakulangan ni tatay para magsumikap at maging matagumpay sa buhay. Good for you Sitang Tastic Pan TV. May ano ka may ano ka sa may focus sa anong pag-iisip ko yun. Pero sa akin iba eh. Ako ang mali. Ako talaga mali. Yun lang po ang mai-share ko sa inyo lahat ngayon sa programa ni Edward Laksina, Kapugi, may YT Mentor. Thank you for accommodating me. Kapugi. Pasensya na. Salamat Ayoko po, na Sir mag-ayok. Marami pa pagsubok pero ko na baka mayak ako. Yun na. Ang aral doon, keep loving your parents. Yun lang. Be respectful and keep loving them. Kasi ang mga magulang natin ay isa lang eh. Isa lang, di ba? Totoo po yan. Totoo yan. Isa lang ang asawan, ang mga magulang. Kung mawala sila, di na tayo makapaghanap pa ng iba. Kung makapaghanap ng iba, ano na yan, poster parent na yan. Salamat Kapugi Salamat sa may natutunan kami dun sa sinabi mo, yung habang buhay pa ang parents mo, kailangan mo silang ipahadama na mahal mo sila at kasi sa huling pagsisisi ikaw din yung magsisisi, kaya kailangan ngayon pa lang sabi mo na kagad sa kanila na mahal mo sila, kasi hindi mo alam kung kailan sila mawawala sa mundo, di ba, Sir Milyonaryo? Kaya ayun, pahalaga ng ating tama. Yun, bawat isa. Sabi niya naman sabi ni Madam Sitang, hanga ako sa iyo co-host. Yan ang importante sa buhay na umamin sa kamalian. Sabi naman ni Vergara, stepfather ang naging tatay namin, siya ang tumatayong ama sa super bait. Wala kaming masasabi sa kanya. Totoo naman kasi minsan may mga stepfather at totoong father. Mas naging totoong father pa yung stepfather comparison sa tunay mo na tatay. Depende na lang sa sitwasyon kung anong nangyari. Kasi minsan kasi may tatay na minsan mas okay pa yung tatay compared to sa stepfather, di ba? Mas pinili nila yung stepfather compared sa tatay. May mga iba-ibang scenario ng ganyan, guys. Pero hindi talaga pare-pareho ang buhay ng tao at hindi pare-pareho ang ugali ng bawat tao. Kaya yun ang masasabi ko lang is
Mahalin niyo yung mga magulang niyo, yun. Basta sabi nga ni Sir Millonaro, keep loving your parents talaga. Kasi yun lang yung masasabi ko. Hindi na kailangan umaba ng umaba kasi baka lalo pang maiyak si Sir Millonaro about yan. Kasi lalo na nawala siya ng tatay. Ah, Bawat isa oo, sa atin may kanyang mahirap, sana mahirap na, mahirap na. Mahirap pupuntahan sa na end pumayak ako. na mangibabaw ang love sa lahat, ang oras at panahon. Totoo yun, Madam Chitang. Mangingibabaw yung love at panahon at oras. Kasi ito masasabi ko lang, Sir Millonary, sa sinabi niya. Kasi hanin mo naman kasi ito, lalo na mga mayayaman talaga. Kasi minsan, priority nila is pera, di ba? Kaya minsan, yung love, wala ng time. Kasi yung time mo, kahit mayaman ka, milyonaryo ka, bilyonaryo ka, pero minsan kasi yung mga ibang tao na may mayayaman, puro business, business, business. Pero yung bonding nila nawawala. Di ba? Tama ako, Sir Milyonaryo. Yun lang iba, yung iba lang, sinasabi ko lang, pero hindi naman lahat. Parang nangingibabaw yung gusto nila na yaman para lang dun sa pamilya nila about sa love. Kaya nangibabaw yung pera sa kanila. Pero hindi naman sinasabi ko lahat, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magagalit. Ayan. Pero very salamat po, Sir Milyonaryo, sa pagbahagi ng iyong kwento dahil sa aming kwento mo, aral mo sa ating programa ngayon. Thank you so much po, Sir Milyonaryo. At Thank you so much. Bye-bye, bye-bye, Shoutout bye-bye. po muna sa baba, Sir Bye-bye na. Milyonaryo. Shoutout mo. Wala siya shout. May sinabi pa nga si Tangtastic na walang huli sa pagsisisi as long as alam mong mali ka at gumagawa ka ng paraan, itama ito. Tama po si Tangtastic Pan TV. O kaya nga ako, marami akong mga yan si Imon, love na love ko yan. Inano ko na anak-anakis ko yan dito sa YT. Ipadama ko kay Imon yung pagmamahal ng isang tatay. Kasi hindi ko na ipadama sa tatay ko, so ako ngayon ang magtatay-tatayan, magpadama. Meron din akong merong isang ilang taon pa yun, 15, isang Muslim sa YT ko rin sa YT ko rin na kilala. Sinusuportahan ko rin siya. Isa siyang Muslim taga Lanao. Tapos sabi niya sa akin na Papa, sabi ko, bakit mo ako tinawag Papa? Wala kasi akong Papa. O sige, tawagin mo Papa. Sinusuportahan ko siya. Kung ano yung hindi ko naibigay na suporta o binalik ko dito. Yan, andyan si Imon, tapos andyan si Alger, yung Muslim nga. Dalawa yung anak ko. Kapugi, dalawa yung anak ko sa YT. Pinadama ko sa kanila. Tapos pero yung kay tatay, nagsorry mo, hanggang ngayon nagsorry ako na wala akong magawa. Ganyan ako. Spoiled kasi ako, kapugi. Napaka-spoiled ko talaga. Spoiled ako. Namatay yung mga magulang ko, hindi ako nakatikim na kahit kurot man lang dahil hindi ako nakatikim. Hindi talaga ako nakatikim. Hindi ako nakatikim. Kaya parang lumaki din ang ulo ko. Kaya yung sa mga anak diyan sa baba, kung mayroon man kayo mga magulang na sa baba na may anak, huwag niyong palakihin ang mga ulo nila. Maya-maya i-disiplina nyo kasi ako hindi, pinalaki ang ulo ko ng magulang ko. Kaya yun i-share ko. Moral lesson, give respect and love to your parents. Kaya pinaka-importante talaga yan. Pinaka-importante yun na. Sige, yun na. Shout out sa lahat nandiyan na si Sir Yumol. Anak Imon. Hindi, Mama Vlog, may kasi po. Hey Cooks, ayan, si MMLP. Ayan. Si Madam Sitang. Sibyl BG. Andyan si Sibyl BG. Si Tastic, thank you so much for sharing your words of Thank you so much. Hey Cox, Vangeline. Omansky. Yun na. Yun ang ko. Po sa military ng Jamot, baka pwede po. Thank you very much sa iyong pag-share at may natutunan tayo dyan sa sinabi mo. Thank you very much, Sir Military ng Jamot. Sige. Thank you. Thank you very much. Thank you po. Baba na ako. Bye-bye. Baba na ako. Sige po. Salamat, Sir Military. Thank you so much. Okay. Alright. Shoutout muna natin si Cesar Yumol, si Josa ng Kapayapaan, salamat po. At Umansky, Hey Cooks,
Si Vergara Evangeline. Ayan guys, natuklasan nyo ang kwento ni Sir Milyonaryo Jamot na give love and respect your parents. Kaya totoo naman yung sinabi niya dahil bawat pamilya kailangan natin i-respeto, lalo na yung magulang. Ayan. Minsan, ako talaga minsan talaga hindi natin sinasadya, minsan lumalaban, lalo na yung mga anak. Kaya yun nga, may naano rin ako doon, may na-mention din ako doon sa about sa sinabi ni Sir Leonardo na sabi niya na nakapag-graduate siya tapos wala yung tatay niya. Tapos yung nanay niya yung pumunta sa States. Siyempre, parang pinaghirapan din ni Sir Milenario na nag-aral siya ng mabuti tapos bigla na lang mawawala yung tatay niya. Siyempre, masakit din yun. Siyempre, bilang isang anak, di ba? Kaya ayun, very challenging yung sinabi ni Sir Milenario at sana may natuklasan tayo doon at aral na binigay ni Sir Milenario kung Jamon. Umansky, ayan po, kung gusto niyo po mag-sharing, pwede po kayong umakyat sa taas para po ay may aral po na binigay sa atin ng bawat guest dito sa taas. Okay, Umansky, salamat Umansky. Pasensya na, ay nagpadikit naman po sa baby pong bahay, sabi ni bahay daw ni Umansky. Magdikit na lang kayo sa baba guys at mga ano bang oras na? 52 minutes, okay? Wala na po ba mag-share guys? Nakapin po yung hagdan guys. Open po kayo sa mga gusto mag-sharing. Hindi na po malahat mahabang mahaba. Basta yung sharing nyo lang guys, mga pagsubok na dinanas nyo. Pagsubok ka, isang ano lang po guys, isang salita na pero bigyan nyo ng meaning. Okay? Ayun, naranasan nyo ba? O ito guys, naranasan nyo bang kumain isang beses, mga ganyan? Naranasan nyo bang yung minsan na down kayo pero yun. Actually ako sobrang dami talaga ako na-experience. Hindi lang noon, pati ngayon. Marami. Sobrang dami pero siguro kailangan ko munang unahin yung mga guests dyan kasi alam ko meron silang mga pagsubok, kanya-kanya tayong mga pagsubok sa buhay na dinadanas. At sa pagsubok na yon, meron kang aral na makukuha doon, di ba? Minsan, gaya nung ako, ito, based in true story ko. Ito, so, nag-aaral talaga ako guys, sa totoo lang. Nung elementary ako at saka high school. Ito, sabihin ko lang to, totoo tong sinasabi ko. Kasi nung elementary ako, alam niyo yung panahon na yun kasi alam niyo bang baon ko noon, piso lang. Minsan nga wala pa akong baon noon. Parang pagsubok din sa akin kasi yung mga classmate mo, it's time to recess. Alam niyo ba guys, yung, di ba, sa school, yung mga lalo na public, pag pinating-ting yung bell, sabi nung mga time to break, recess. Bibell nila yun. O siyempre, bibell na yun. O lahat ng mga klase mo, lalabas na yan. Lalabas na sila, papuntang kantin. O ikaw naman, siyempre, sabi nung classmate ko, tara, recess tayo. Siyempre, ikaw wala kang pera, wala kang baon. Siyempre, mahiya ka sabihin na, sige, ikaw na lang. O siyempre, nakakaya. Minsan yung classmate ko mag-offer sa'yo, lalo na kapag may pera siya. O sige, tara, libre kita kahit ano lang, mga isang sopas lang. Kasi uso dun sa panahon namin kasi, yung sopas na, alam mo yung baso na ganyan. Ano lang yun, hindi ko alam kung 3 yata, 3 pesos or 5 piso. Tapos, ito talaga totoo, nilibre niya ako dati. Pero hindi ko na kailangan sabihin kung anong pangalan nun. Kaya, yun. Yun, basta na-experience ko yung ganung pag-aaral ko nung elementary ako. Ako naranasan ko sakit host. Ako naranasan ko rin isang beses kumain ng pizza. Sobra. Yun, ako hindi lang isang beses sa Apong Vergara, sobrang dami talaga. Nung high school, ito naman, high school ako. Alam niyo ba sa totoo lang sa high school ako, mula sa school, wala kaming pamasahe nun. Tapos naglakad kami from, bisan nga, hindi ko alam kung hanggang pag-uwi yata. From Baliwalo to ano yata yun. Na-experience namin yun, magkakapatid, yung magkakapatid, yung pisang ko, yung tita ko, tsaka kapatid ko, nawalan kami yata ng pera nung tamang yun. Wala kaming pamasahe. Naglakad kami from Baliwalo National High School to yung
school namin noon. Tapos, naglakad kami from Maluwalo to, hindi ko alam kung nagkakamali, maalala ko hanggang Tarlac City. Tapos, nano lang kami yata nun, sinundo lang kami. Ay, ang layo sobrang layo po nun. Siguro mga 2 oras yung lakad nun, kaya yun. Kaya yung mga buhay mayaman diyan, yung mga buhay, mga bata diyan na mga anak, mga bata na nag-aaral ng private, nag-aaral ng magandang school ay pangalagaan nyo guys dahil yung pera na ginagamit ng mama nyo, tatay nyo or sino man ay mahalaga dahil hindi nila pinupulot sa ano yan, sa basura, hindi nila pinupulot. Pinaghihirapan din ng magulang yun. Kaya yun, ang tawag dito, magaling kayong humawak ng pera dapat. Kasi dahil maraming mga bata na hindi kumakain, maraming bata na hindi nagbabaon. Minsan nga may mga matatalino na talaga na kahit hindi sila nagbabaon, pero nag-aaral sila. Meron namang mayaman na maraming baon, pero wala naman laman. Yung utak. Hindi ko lang sinasabing bobo. May mga ganun may mga ganung stanza. Wala akong sinasabi, disclaimer wala akong sinasabi, wala akong pinatamaan na sinabing banggit na pangalan. Pero totoo talaga, in reality talaga, may nangyayaring ganun. Kaya maswerte pa rin yung mga anak na may kaya sa buhay. Yun ang number 1 dyan. Kaya ako hindi ko yun naranasan baon ko. Maraming luto ang nanay ko at pera. Yun Kaya si Sir Milyonario daw, never niya na-experience. Kaya maswerte pa rin si Sir Milyonario dahil hindi niya na-experience yung ganong bagay at ganong experience. Apong Inday, pwede kayo pong umakyat dito at mag-share. Hindi naman pang mahaba, hindi naman pang long story. Mga short video lang. Tukas guys, panibagong naman tayo bukas, panibagong guest. Baka si Apong Julie daw mag-share siya bukas. Yun. Kaya lahat po kayo guys, sana po may matutunan kayo dun sa sinabi ni Sir Milyonario at hindi lang sa akin. Ang natutunan ko guys dun, sa totoo lang, kahit wala kang baon, ang importante meron laman yung tiyan mo. Kasi ako, na-experience ko din yun nung walang laman yung tiyan ko, pero hindi ako makakasagot sa recitation. Kahit alam mo yung sagot, hindi ka makakapag-focus sa pag-aaral dahil pag magtataas ka ng kamay, ay minsan alam mo yung sagot, pero hindi ka nagtataas ng kamay kasi nahihiya ka. Minsan masakit yung tiyan mo, nagugutom ka, yung ganong time na yun. Kaya yun ang aral nun. Kailangan talaga pagbutihan yung pag-aaral mo kahit wala kang baon. Importante, go ka lang ng go. At sa bandang huli ay magiging result ng kabutihan yan. Yun yung aking maswerte nga ako pero pasaway ako, sabi ni Sir Milyonario. Kaya maswerte Sir Milyonario daw, hindi niya naranasan yung mga ganung bagay, yung mga magbaon ng piso, walang baon. Kaya maswerte pa rin si Sir Milyonario. Kaya yung lahat ng mga nandyan, mga anak dyan, ng mga anak ng nag-aaral sa private, maswerte pa rin kayo guys kasi nasa private kayo nag-aaral. Kaya habang buhay pa yung nanay nyo, galingan nyo na kasi kayo din yung kayo din yung mahirapan. Kasi kapag nawala yung nanay, tatay nyo, sino ba yung magpag-aaral sa'yo kundi sarili nyo? Kaya mag-aaral kayo ng mabuti. Papanik ako. Sige, Apong Inday. Akyat ka Apong Inday. Share mo yung experience mo. Ay, hindi naman pang mahaba Apong Inday para ano lang, ano yung pinaka hindi mo makakalimutang pagsubok mo sa buhay mo na pwede mong i-share sa amin. Apong Inday, nagkakit ka na Apong Inday, sige. Makabitin niya yung hagdan, Apong Inday. Nakasabit ko sa taas. Kasi wala akong pangat program ngayon. Gusto ko kasi dahil all week, kailangan nating mag-sharing. Hindi po lagi tayong laging kanta, akyat, ayan. Private po kami lahat, magkakapatid. O tignan mo, si Sir Milyonario, private pa rin sila nag-aaral. Pero maswerte pa rin kayo, Sir Milyonario. Alam niyo sa totoo lang, minsan, ito, may mga taong nag-aaral ng private tapos ikaw public. Ako, nag-aaral ako sa public pero alam mo na minsan naiinggit ako. Minsan kasi
may pagkakainggit talaga ako. So, minsan nag-aaral sa private kasi sa private maganda. Maganda yung uniform, maganda yung mga gamit, maganda yung mga ganyan nila. Pero siyempre, hindi mo maiwasan talaga yung inggit sa mga private na yan. Pero mali pa rin yung pagkainggit talaga. Minsan talaga, hindi naman ako siguro, hindi naman siguro ako, lahat naman tayo minsan naiinggit, di ba? Pero yun, basta, yun na. Ang tawag dito, Apong Cesar, Inday Mama Vlog, halika na po dito. Happy Len 10 po sa lahat, sabi ni Sir Bernardo Jabon. Ayan, may bisita po tayo ngayon, guys. Magbabahagi ng kanyang pagsubok na si Inday Mama Vlog. Apong Day, mag-shoutout ka muna, Apong Day. Hello, mega love shoutout po sa lahat ng mga bisita. Ayan, una sa lahat, magpapasalamat muna ako sa iyo sa pagtanggap mong maluwag kahapon. Nako, napakasarap ng pagkain. Hi mo ko kay nanay. Apo, wala siya. Umalis na. Umalis na. Ayan. Kamusta po kayong lahat? Ayan. Ako naman, gusto ko yung topic mo dahil Holy Week, magbabahagi ako ng konti sa aking experience. Ako naman, yung experience ko tungkol kay Papa G, ayan, no. Ako, na-experience ko sakit. Sa tanang buhay ko, siguro meron ng 10 years ago na nakalipas, nagkasakit ako. Yung sakit ko ay first time kong maranasan yon sa tanang buhay ko. Ngayon, nung magkasakit ako, alam mo naman tayo kung medyo dala ng 'di ba? Kung minsan marami tayong kasalanan, pagkakamali, ano? Ngayon, nung tamaan ako ng sakit na 'yon, lahat ng doktor pinuntahan ko. Ewan ko kung bakit nagkaganon ako, sabi dumadating daw sa buhay ng tao 'yon, yung nervyos na sinasabi. Pero actually, awa ng Diyos hindi nag-breakdown, pero akala ko mamamatay ako noon. Iba yung pakiramdam ko noon. Talagang hindi ako makalakad mag-isa. Ang dami-dami kong hawak na pera. Kaya sinasabi ko naman ito naman patungkol din sa pera. Kaya pinag-usapan natin yung pera kanina. Yung mga sobrang dami din ng pera na ginodiyos yung mga pera. Ako naman. Alam mo ba nung may sakit ako, parang sa tingin ko walang kwenta yung pera. Kasi bakit kamo? Balik-balik ako sa doktor, lahat na ng doktor pinuntahan ko, lahat na chinek na yung buong katawan ko. Wala naman daw akong sakit. Pero kung bakit pag nasa ospital ako, nawawala yung nararamdaman ko, pag nasa bahay na ako, alam mo yung kwarto, pag nakahiga na ako sa gabi, para akala mo ang liit. Ang liit, para nasusopokit ako. Ayoko ng dilim. Ayoko ng nanginginig na ako, kumakabag na yung dibdib ko. Sabi ko, ano ba itong nangyayari sa akin, kako? Lahat ng perang hawak ko, humahawak ko pera, lahat ng mga alalay ko, binubuhos ko lang. Nagtatawa ako ng manghilot. Wala, talagang inaano ko. Kaya sabi ko, ano bang maganda kong gawin? So, ang nangyari, pumunta ako sa yung mga faith healer. Sabi sa akin ng mga faith healer, walang makakagaling sa sarili mo kundi ikaw. So, ang ginawa ko, kahit takot ako magbiyahe, talaga nag-aarkila ako ng sasakyan kung saan ako nakakarating. Nagpanata ako sa lubigan. Bago pa yung lubigan noon. Alam mo, muntik pa akong tumalon. Diba, bundok yun? Bundok. Sa takot ko, akala ko umaatras yung sasakyan, hindi naman pala. Muntik pa akong tumalon. Talagang takot ko. Ngayon, pabalik-balik ako talaga sa mga lugar na nagpanata ako. Pinanata ako talaga. Pumunta ako sa bundok ng Bamban, doon sa may grotto, lahat ng mga simbahan, mga church talaga. Pinanata ako sa sarili ko, sabi ko, Panginoon, sabi ko, magmula ngayon kako, hindi ko jujusin ang pera. Problemahin ko na lahat. Pera, asawa, pamilya, kapatid, wag lang po ito. Wag lang po itong sakit. Dahil po talaga, pag sakit talagang tumira sa'yo, kahit gaano pa karami ang pera mo, kahit gabundok pa. Sabi ko sa'yo, walang kwenta kapag nakaratay ka.
Kaya kung minsan sabi ko, one piece of advice sa mga maraming pera o may pera. Hindi naman sinasabi kong may marami akong pera. I mean, medyo kaya-kaya Sakto lang lang. ng konti pero mahirap din palang Diyosin ang pera dahil walang magagawa ang pera kapag tinamaan ka ng sakit. Kaya sabi ko sa tanang buhay ko, doon ko naranasan yon. Tapos one time, sa kakapanata ko, siguro sabi ko kung ano man po yung mga kasalanan na nagawa ko o ano ganito, humingi ko po ng kapatawaran sa inyo. Sabi ko, tanggalin nyo lang po itong sakit kong ito. Huwag nyo na pong ibalik sa akin dahil almost 1 year and a half akong ganun. Takot akong magbiyahe mag-isa, takot ako sa mga matataas, takot ako sa ano, parang lagi ako hindi ako makalakad ng mag-isa, laging may alalay. Sabi ko, ibalik nyo lang po yung dati ko na nakakalakad ako ng mag-isa, na walang alalay, gano'n. Lahat yan. Hindi na ako bumalik sa mga doktor. Ang pinupuntahan ko na lang puro mga faith healer, yung mga simbahan, yung mga nagpanata talaga ako. Alam mo, one time na naginip ako, siguro umabot na ng 1.5 years, siguro dininig na ng Panginoon yung dasal ko, experience ko, na naginip ako. Para bang yung panaginip ko, alam mo yung pieta nung namatay si Jesus Christ, yung tinatawag na pieta, yung, di ba yung nung namatay si Jesus Christ, binaba ni Mama Mary, nasa may lap niya. Di ba yan, nakita Opo. mo yung santong ganon sa mga Opo. Katoliko, yung Nakita binaba ko niya. Ah, Alam mo ba, nakita ko sa panaginip ko isang gabi. Ando siya sa pinakatuktok ng bundok, puro rainbow. Tapos, gustong-gusto ko siyang marating sa panaginip ko. Gustong-gusto ko siyang abutin, gustong-gusto ko siyang haplusin. Pero, ang dadaanan ko is bangin. Tapos, yung bangin, meron lang siyang, parang sa panaginip ko, meron siyang parang lubid lang na delikadong dumaan. Kasi pag nagkamali ka doon, malalaglag ka, napakalalim ng bangin. So, sabi nga sa panaginip ko, patay na rin yung mother ko noon at that time. So, sabi ng mother ko, sa panaginip ko, nandun din yung mother ko kasi pag nahihirapan na ako, tinatawag ko yung mother ko. Tsaka, the same time, nagdadasal ako. Sabi ng mother ko sa panaginip ko, anak, sabi niya, kung gusto mong marating ang pieta, ipikit mo yung mata mo, maglakad ka na huwag kang titingin sa baba, sabi niya. Tapos sa panaginip ko, talagang nagtry akong naglakad, na hawak ko lang yung lubid, umaakbang yung paa ko, na nakapikit yung mata ko, pinakinggan ko yung mother ko. Alam mo, pagbukas ng mata ko, andun na ako sa pieta, nasa pinakatuktok na ako, nandun na ako sa may paanan ng santo. Yung gusto-gusto ko, tapos wagulgul akong iyak na ang pinapanalangin ko, yung lagi kong dinadasal na tanggalin nyo lang po yung sakit ko, problemahin ko na po ang pera, problemahin ko na ang pamilya, problemahin ko na lahat, wag lang po ang sakit, sabi ko. Alam mo, pagkagising ko kinabukasan, parang anggaan na ng ano ko, tapos nasimulan kong maglakad sa palengke, sa grocery, sa ano, hanggang makapagbiyahe na ako mag-isa. Kaya sabi ko, answered prayer ako, pero isa ang pinramis ko. Hanggang pong pumikit ang mata ko, dahil Katoliko tayo, yung rosaryo ko. Kahit saan ako magpunta, yun ang pinangako ko. Hindi ko na po titigilan yung aking rosaryo hanggang pumikit ang mata ko. Hanggang pong mamatay ako. Kaya kahit pagod na pagod ako, maghapon o ano, dahil pinangako ko yun. Bago manbawa, nakalimutan ko maghapon, pag pipikit yung mata, kahit pag nakahiga na ako, talagang hahanapin ko rosaryo ko. Hindi ako nakakalakad nang wala akong rosaryo sa bag. Hawak ko lahat yan. Pagka nakalimutan ko yung rosaryo ko, kahit malayo na ako, kahit halimbawa pupunta ako ng Maynila, nasa Dauna ako, bababa talaga ako, babalik ako. Kukunin ko yun talaga. Kaya yun po yung magandang na-share ko sa inyong experience tungkol sa ano, 'di ba, nag-share naman about parang nag-7 last word tayo. Magse-7 last word. 'Di ba? Okay lang yan. Ayan, shoutout muna natin na wait na muna natin yung ano. Shoutout muna natin kay Renel Santos, si Aiza Perez Vlog, shoutout po sa lahat. Ayan, nandiyan po sila ngayon. Maya-maya daw akit siya. Hello, may kalab shoutout po, Aiza Perez Vlog, Milyonaryong Ojamo. Thank you po kanina. Ayan. Apong Inday, ano naman po yung aral na makukuha namin dun sa sinabi niyo po? Anong maiiwan niyo po dun sa sinabi niyo? Anong aral po namin makukuha dun na kailangan na lesson? Kumbaga,
Oo, kumbaga, para sa akin kasi, ang nangyari kasi, dahil kasi ako dati, wala akong time, puro ako hanap buhay, puro ko ano, kung ano lang yung ano, tapos may pagka-materialistic ako. Sa totoo lang po, Mm. sorry, may pagka-materialistic ako. Gusto ko, di ako nawawalan ng pera, lagi hanap buhay, hanap buhay, hanap buhay, hanggang sa nakakalimutan ko na yung mga sa paligid ko, hanggang ano, gusto ko grab lang ako ng grab. So, kaya ayun, advice lang po, wag masyadong maging greedy. Pag tinanggal sa nako, pagka na ano naka-experience ka ng mabigat o ano, kumbaga parang wag naman ibig sabihin yung ano din naman, kailangan din naman natin ng hanap buhay at pera, no? Pero kapag sobra-sobra, wag masyadong matakaw o ano, tama na yung nakakaraos, nakakabili ng pagkain o ano, may mga material, medyo Kasi mm, bawas-bawasan natin ng konti dahil walang magagawa yan pagka lahat pala ay tinamaan tayo. Yung mga tulad nung hindi makontento, meron ng bahay, gusto pang bumili ng another na bahay, gusto pa ng ano, gano'n, may sasakyan na, gusto pa mas maganda. Eh ako naman mm, maganda o ibig sabihin mura o mahal ang kasasakyan mo, pareho mo rin namang mararating yung pupuntahan mo, 'di ba? Parang tama, parang tama. parang maging ano na lang, parang maging simple na lang dahil alam mo sa totoo lang ang kinalulugdan ng Panginoon yung mga mahihirap. Wala sa Biblia ang mga mayayaman, 'di ba? Parang at Oo, saka ang oo, experience ko, ang mai-advice ko lang, huwag kakalimutan ng Panginoon. Sa lahat ng bagay kailangan laging kasama ang Panginoon. Laging nasa gitna at wag puro makamundo. Kumbaga, kasi tayo ay nakikiraan lang dito sa mundo. Yun ang gusto ko lang i-share at i-advise ng konti at hindi naman tayo perpekto pero as much as possible bilang tao, bilang Kristiyano at anak ng Diyos, ano natin 'yon, obligasyon natin 'yon dahil tayo nakikiraan lang dito sa mundo. Lahat lang 'yan iiwanan natin, lahat ng 'yan. Kaya 'wag tayong maging greedy, matuto tayong magmahal sa kapwa, kung minsan at saka yung tiwala, medyo 'di ba sabi nila pagka hindi mo kilala, 'wag masyadong pagkatiwalaan. Puwede natin silang subukan. 'Wag naman yung todong wawala tayong tiwala sa kapwa natin, 'di ba? Kasi ako paniniwala ko yung iba kasi kaya nagiging masama dahil walang nagbibigay ng chance sa kanila. Pero kung 'yan ay minahal natin yung mga kapwa-tao natin, baka maaaring kung gawan mo sila ng kabutihan, kabutihan din ang maisusukli. Eh kaso kung minsan pag nakita nila tinatabla, minsan nga ang Panginoon nga ginawa na ng hindi maganda pero sinalba pa tayo tayo pa kaya tao lang, 'di ba? tama. 'Yun Oo, lang. tama po 'yan. At saka, Mm. meron pa akong na-ano, yung sinabi niyo po sa'min na, kung gaano ka kayaman, kung gaano karaming pera, pero kapag tinamaan ka Mm. ng sakit ay hindi mo Yes. maano 'yan, Yes. parang oo, yun yung po yung nagustuhan ko dun sa Yun sinabi mo dun, yun take po yung off love. sinabi ko kanina sa inyo. Yun po yung sinabi ko kanina sa inyo na kahit gaano pa karami yung pera mo, gaano kabundok ang pera mo, kapag tinamaan ka ng sakit. Kaya 'di ba sabi ko nga kanina, ang dinasal ko sa Panginoon, problemahin ko ng lahat, asawa, pamilya, anak, kapatid, 'wag lang po itong sakit. Kasi ito pong sakit talagang paparalisain ka. At saka subukan po natin na kahit ano pong relihiyon natin, Katoliko ka, Kristiyano, Katoliko ka, Muslim ka, Christian ka, Iglesia ka, wag po natin kalilimutan, habang po tayo'y malakas, gampanan po natin yung obligasyon natin sa Panginoon at tumanaw tayo ng utang na loob sa Panginoon. Dahil kung hindi dahil sa Panginoon, wala po tayo dito sa mundo. Lahat po ng bagay na nakikita natin dito sa mundo, siya ang nagbigay. Kaya kailangan po natin, kung marunong tayong tumanaw ng utang na loob sa kapwa natin tao, mas po natin kailangan tumanaw ng utang na loob sa Panginoon dahil sa Kanya lahat po ng galing yan. Bibigyan po natin siya ng oras, hindi ko masaya na tayo sa buhay natin, kaya na natin ang lahat, kaya na natin, may pera na tayo, marami na tayong pag-aari. Pag po, ginanon niya yan, in a split seconds, at pinalo ka ng Panginoon, sandali, wala yan. Tama, Siya ang nakakaalam at siya rin ang kokontrol kung
kung nagiging sobra ka na nilalang lang niya, na marunong ka pa sa kanya, ganun lang, oh. Sandali lang. Oh, pahihinain ko to. Sabihin niya, ano, ganyan na eh. Ganito na yan eh. O, wala na. Ang pinaka-importante, yung marunong tayong tumanaw ng utang na loob sa Panginoon. Dahil ang Panginoon, sa Kanya lahat ng gagaling, lalo na yung ating kalakasan at ang ating buhay. Kaya dapat po tayong magbigay din ng panahon at oras sa Panginoon. Hindi lang puro dito sa mundo. Kasi dito, panandalian lang to eh. Mawawala lang nito eh. Mamamatay din tayong lahat eh. Dumadaan lang tayo eh. Nakikiraan lang din tayo. Tsaka yung pakikipagkapwa-tao. Number 1, dapat marunong tayong makipagkapwa-tao. Hindi ko may pera ka, mayaman ka, ayaw mong pakisamahan yung mga mahihirap. No. Hindi po tama yun. Dapat kapag kaya mo na, kung sino nga yung mga nahihirapan, nandun ka. Huwag mong pakikisamahan yung kapwa mo mayaman. Kasi yung iba, kapwa mayaman na sinasamahan eh. Mas proud sila sa kapwa nila mayaman, di ba? Oh. Tapos yung mga mahihirap, wala lang. Di ba? Wala lang. Oh. Kaya ganun yung ano ko, sabi ko na konting na-share ko sa inyo. At wag po nating kakalimutan kahit anong relihiyon pa yan. Pare-pareho tayong anak ng Diyos. Iisa lang ang Diyos natin. Kaya lahat tayo dapat sa Kanya pa rin. At the end of the day, kahit gaano naman po ang kasalanan na nagawa natin, mapagpatawad ang Panginoon. Di ba? Libakin mo man ang Panginoon, talikuran mo man ang Panginoon, magkasala ka man ng paulit-ulit, andyan pa din ang Panginoon, hindi kayo iiwanan dahil siya yung gumawa sa'yo. Siya yung naglalang sa'yo. Alam niya kung anong kahinaan mo. Alam niya kung kailan kanya babaguhin. Alam niya kung kailan, anong mangyayari sa buhay mo. Alam niya. Alam mo, pinapanganak ka pa nga lang, ultimong bilang ng buhok natin, alam ng Panginoon eh. Kaya alam niya rin kung kailan tayo mamamatay, kung kailan tayo O, di ba? Siya lang nakakaalam. Kaya laging kakapit tayo. Tao lang tayo na pwedeng magkamali. Pero andyan ang Diyos, papatawarin tayo. Yan. Yun lang. Ayun, pero hintay Ma'am Vlog doon sa sinabi niyo po kasi sa anak, sa pamilya. Parang minsan kasi sinasabi ng mga magulang, o anak, papunta ka pa lang, babalik na ako. Parang ganun. Yung ano po yung, para sa inyo po, ano pong ibig sabihin doon? Yung aral po na binibigay doon sa linya na yun. Yun naman kasi, syempre, kung magulang tayo, yung mga naranasan natin sa buhay, ayaw na nating maranasan ng mga anak. Diba? Kaya kung minsan na ituturo natin sa mga anak, huwag mamaliin ng mga anak. Tulad ako, sa totoo lang po, medyo may pagka-stricta ako sa anak ko. Talagang ako, iba. Kaya sabi ko sa kanya, ang ina-advise ko lang lagi sa kanya, huwag kang magagalit sa akin kung sasabihan kita. Kasi yung mga paghihirap na naranasan ko, lalo na ako na buhay single mom, binuhay kita mag-isa. Andiyan si Cesar, sumuporta sa akin, tumulong sa akin. Pero yung pagiging magulang, ako lang. Kasi ako lang yung magulang niya eh. So sabi ko sa kanya, yung kahinaan mo, yung pagkakamali mo, yung lahat ng ano mo, ako ang unang masasaktan kapag nagkamali ka. Kapag ka nadapa ka, ako ang unang masasaktan. Kaya as much as possible, gusto ko lumaki ka ibig sabihin ng, hindi naman yung perfectong-perfecto. Pero gusto ko, maging perfect ka rin kasi yung mga anak kasi, lalo na yung mga kabataan ngayon, basta lalang arya ng arya eh. Di ba? Kuminsan di na nakikinig sa magulang eh. Karamihan na akala mo alam na nila lahat. Yung mga nangyayari ngayon sa kanila, hindi pa nila pinagdaan yung dinaanan natin. Kasi nasanay sila na bibigay lang tayo. Tayo nagpapakahirap, bibigay lang natin sila. Hindi nila naranasan kung paano maghanap buhay, mag-ano ng mabibigat. Kasi nasanay sila na meron na tayong mga magulang na nandyan tayo para sa kanila. Pero kung tatayo ka sa sarili mong paanak, mahihirapan ka. Kaya ang lagi kong dinadasal sa Panginoon na bigyan ng katatagan ng loob yung anak ko at saka magdesisyon ng tama. Yun ang lagi kong dinadasal sa anak ko. Lagi ko siyang, pag nagsisimba ko, yun lagi ang pinipray ko sa anak ko. Alam ko po maraming pagdadaanan ng anak ko na sana, siyempre nag-uumpisa pa lang sila, tayo patapos na. Kumbaga, hindi, nasa kalagitnaan na sabi ko sa Panginoon, tulungan mo po ang paglalakbay ng anak ko dito sa mundo.
Tulungan mo po siya paano makiharap sa mga tao, yung mga nakakahalubilo niya sa kalsada at pagdedesisyon niya sa buhay niya. Yung kumbaga gabayan siya. Kasi kung minsan yung mga kabataan hindi na nila alam yung ano nila eh. Pero awa naman ng Diyos, sabi ko sa kanya, magandang ipamamana ko sa iyo yung pagka madasalin. Sabi ko, wag mong kakalimutan. Kahit saan ka pa makarating, kailangan matuto kang magdasal at magsimba. Wag mong kakalimutan yon. Yun ang turo ko sa iyo. Alam mo niyo po, ang nanay ko hindi mayaman. Isang hindi siya mayaman, isang beautician. 10 po kami, nairaos niya kami. O, di ba? 10 kami, mag-isa lang nanay ko, nairaos niya kami, hindi siya nag-asawa. Nakita ko rin yung paghihirap ng nanay ko. Hindi, naiintindihan ko naman siya kung bakit pinaalaga niya kami sa mga tsahin-tsahin. Kami, siyempre hindi niya kaya dahil nag-iisa lang siya. Pero ang tanging namanan namin sa nanay ko, alam mo kung ano? Yung Ano pagiging po? reliyon. Kasi laman ng simbahan nanay ko eh. Lahat ata pinasok na niya eh. CWL, Knights of the Altar. Sa totoo lang, Apong Inday, tested ko na sabi mo nga, tipo mo sa anak mo na madasalin talaga. Bago lahat, shoutout muna kay Ice Perez Vlog. Ayan, shoutout daw kayo. Yan, shoutout Pero po, nakita ko na Ice kasi kanina Apong Inday, di ba naka-LS ka kanina? Kaya nakita ko, dun sa naka-live, nung kumakain kayo, nakita ko yung anak mo na bago siya kumain, nag-cross siya. Sabi ko, alam ko na to. Sabi ko, ako Apong Inday, sa totoo lang sinasabi ko sa'yo. Hindi ako nagpe-pray. Ito, inaamin ko sa YT dyan. Hindi ako nagpe-pray, pero nagpe-pray ako minsan paggabi yung ako na lang mag-isa. Kasi minsan ito iniisip ko din minsan pag halimbawa may problema ka. Pag minsan may problema ka, oh Lord, may problema po ako. Pag may kailangan ka lang, doon ka lang magpa-pray sa kanya. Hindi dapat ganoon, di ba? Dapat always mali yun. Mali yun. Mali nga po yun. Pero minsan nakakalimutan na si Lord. Minsan pero ako nagdadasal naman ako gabi. Minsan hindi nakakalimutan. Ito po sa mga I'm not exactly religious na totoo. Namana ko lang sa magulang ko. Pero one piece of advice po. Kung habang malakas tayo, 'di ba sabi nila, karamihan nagsasabi, kahit yung mga nagsisimba, sila pa yung unang chismosa, sila pa yung unang mga yung mga palasimba daw, 'di ba? Yung mga naman ng simbahan, dagis pisamba nara na, 'di ba sabi nila, dagang simbahan. Kung sino pa yung mga palasimba, sino pa. Pero alam niyo, sa totoo lang po, ito lang po masasabi ko sa inyo. Ang pagsisimba, hindi mo naman dapat pansinin yung sinasabi ng iba eh. Hindi naman sila ang pinupuntahan mo eh. Ang pinupuntahan mo doon, kung talagang seryoso ka nagdadasal, ang Panginoon, wala kang pakialam sa paligid mo. Wala kang pakialam sa sasabihin nila. Ang pupuntahan mo ang Panginoon. Sasabihin mo, nagdadasal ka naman, hindi ka nagsisimba. Kahit anong relihiyong ka pa, dapat kang tumungtong doon. Dahil yun ang tinayo doon sa Bible, yung bahay niya. Yung bahay niya ang pupuntahan mo. Oo, nagdadasal ka. Pero, kailangan mo ding pumunta doon. Ang exempted na hindi pumunta doon, yung may mga paralisado. Yung may mga halimbawa, nasa wheelchair, hindi makatayo, may sakit ka. Pero kung malakas ka naman, obligasyon mo sa Panginoon na dalawin mo din yung bahay niya. Bakit sa bar? Nakamagdamag ka. Bakit kung saan mo gustong pumunta? Sa mall, maghapon ka. Pupunta ka sa barkada. Makikipagchismisan ka kahit maghapon, magdaldala ka. Bakit doon 1 oras lang? 'Di ba? Yun ang hinihiling. Lalo na mga kabataan ngayon, kung bakit karamihan matatanda na lang yung mga nagsisimba ngayon, wala nang bata. Pansinin mo, mas marami pa sa cellphone. Mas marami pang time. Pero tapos pagka-halimbawa, subukan mo, may lindol o kung ano mang pandemic yan, punong-puno yung simbahan. Katulad ng sinabi mo kanina, kapag may kailangan lang, may problema lang, may sakit lang. Di ba? Doon napupuno. Napupuno yung simbahan, napupuno yung lahat ng santo tinatawag pag may kalamidad, may sakit o ano. Di ba, hindi ka ba nahihiya sa Panginoon noon? Hindi ka ba nahihiya? Hindi ko, mas maganda yung, hindi naman kailangan minuminuto, oras-oras. Yung isang tawag mo lang.
isang punta mo lang, kahit hindi mo natapusin yung misa, kahit doon ka na lang sa Blessed Sacrament, mag 15 minutes ka, tingnan mo. Oh. Tingnan mo man, gagaan ang buhay mo. Alam mo, sa totoo lang ako, marami din ako. Kung sasabihin ko sa iyo yung pagsubok ko dito, isa pa lang yung nasasabi ko, wala pang kakwenta-kwenta yon. Pero pag hinawakan ko na yung rosaryo ko, kahit anong mabigat na problema ko, kinabukasan, may milagro. May milagro, totoo. Pag nagdasal ako, may milagro. Pag yan dinasal ko, at nagdasal ako ng taimtim, kahit anong problema ko, hindi aabot na 1 linggo yung problema ko, nasosolve ko. Kasi lagi ko sinasabi yan, pag ako mag-isa, kyan Kapampangan, marano kyan Tagalugan. Ano Ngayon, po? kung halimbawa, hindi ka naman makapag-rosaryo, ito na lang po ang banggitin nyo. Sa Kapampangan, Tagalugan Ginoo, salamat, patawad, at pakalulu. Piulit-ulit Ginoo, salamat, patawad po ang pakalulu. Ginoo, salamat, patawad, pakalulu. Tagalugan Oo, Tagalugan Panginoon. Salamat. Salamat. Patawad. At ano yung Tagaloging pakaluluan mo kami? Kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami. Ayan. Oo. Panginoon, salamat. Patawad. At kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami. Paulit-ulit yon. Pagka halimbawa, tamad kang magsimba, marap ka kung saan santo mo, o kung hindi ka man Katoliko, sa atin ang mga Katoliko, meron din po akong one piece of advice din sa mga ibang relihiyon natin, magrespetuhan na lang po tayo ng relihiyon. Kung ano po yung relihiyon. Huwag na po natin pag-awayan ng ating relihiyon dahil iisa lang po ang Diyos natin. Alam mo, sa totoo lang, marami akong barkadang iglesia. Marami akong barkadang Christian. Marami akong barkadang born again. Pero lahat yan, pinupuntahan ko yung mga simbahan nila. Pinupuntahan din nila yung sa akin. Sabihin mong iglesia, sumasama sa akin yan sa lubigan. O, di ba? Walang kaso yun. Hindi dapat pag-aawayan ng relihiyon Hindi naman dapat pinag-aawayan ng relihiyon. Kailangan irerespeto natin ang bawat isa. Wala nang siraan pagdating dahil iisa lang ang Diyos natin. Siya lang ang lumikha. Walang dito, walang kung sinong maliligtas o maliligtas. Tayong lahat. Nasa gawa mo kung paano ka maliligtas. Totoo yan. Nasa gawa mo dito sa mundo kung paano ka maliligtas. Totoo. Pero minsan, hindi vlog yung pong, kasi, ito, in reality talaga to. Minsan, kahit medyo matanda na, kapag matanda na tayo, doon tayo parang, kailangan ko nang gumawa ng mabuti kasi matanda na ako, kailangan ko nang umakyat sa taas kasi ganyan-ganyan, doon ako Ako, naniniwala ako doon, totoo yun. Yung pag doon ka matanda ka na, tumatanda ka na, doon sila bumabalik sa Panginoon. Yung mga ganun bagay, Apong Inday. Ano masasabi po doon? Ako naman ganito, Lahat tayo, katulad ng sinabi ko kanina, anak ng Diyos. 'Di ba? Makasalanan ka, hindi ka makasalanan, mahal ka ng Diyos. Alam mo bang lahat tayo, yung mga makakasalanan ang talagang mahal ng Diyos? Naniniwala ka ba doon? Yung mga maraming kasalanan? Yung mga ninuno ng Panginoon, yung mga magulang ng Panginoon, ninuno ng mga Panginoon, may magnanakaw, may basahin mo yung Bible. 'Di ba? Ako hindi ako masyadong magbasa ng Bible, pero naririnig ko, pag narinig ko, natatandaan ko. Hindi sila perfecto. Hindi sila perfecto. Hindi rin perfecto ang lahi ng Panginoon. Ang lahi ni Virgin Mary. Hindi rin sila ibig sabihin, hindi rin sila perfecto yung lahi ng Panginoon. Pero sa totoo lang, ang Panginoon mapagpatawad yan. Yung minsan, kriminal ka, kahit gaano pa kasama ang tao, merong natatagong kabutihan yan. Hindi basta-basta yan todong masama. Walang ipinanganak. Kahit magnanakaw pa yan, kahit hold-upper pa yan, kahit ano, meron pa rin natatago yan. Kaya bago pumikit ang mata mo, yung sinasabi nila pag matanda ka na, doon ka nagbabago. Bago pumikit ang mata mo, ang mga masasamang tao, nagdadasal yan. Kapag humingi ka ng taimtim na patawad sa Panginoon, kahit ano pa ang edad mo, patatawarin ka niyan. Ayan. Ang Panginoon, yan ang pinakamagandang hindi nagdidemand ang Panginoon sa atin.
kumbaga, binigyan niya tayo ng free will. Kaya nga inuna niya yung utak sa puso, 'di ba? Oh, inibabaw niya yung utak sa puso. Kasi yung Totoo huli, yan. sa kahuli-hulihan, ito pa rin. Mag-isip ka man ng mag-isip o sa Panginoon, kung ano man yung mga ginawa mo nung kabataan mo, pag matanda ka na, pagdating mamamatay ka na, ito pa rin, yung puso pa rin ang maghahari. Kaya naniniwala ako, yung mga matatanda na nagbabago, papakinggan pa rin ng Panginoon yan, lahat tayo. Lahat tayo. Bago magpikit ang mata natin. Dahil talagang, ako, parang, at saka ito ba naniniwala pa kayo? Ito po, naniniwala kayo. Hindi ako naniniwalang may impyerno. Di ka naniniwala? Kayo po ba Hindi. naniniwala? Hindi ka naniniwala na may impyerno? Hindi ako naniniwala may impyerno. Ito na yung impyerno. Yung ginagalawan natin, nandito na. Ito na yung impyerno. Kasi, Ganun ba? meron kaming, tayo kasi, parang meron kaming, actually ngayon din ako active pero yung mother ko dati active. Kung nababalitaan mo yung Maria Sumulong ka Crusaders, dyan sa Pampanga, yun kasi, direct na nakakausap si Mama Mary sa panaginip. Oo. So, Saan po? yes. Tapos? So, nung una hindi ako naniniwala. Pero nung minessage niya, sa araw na ito, kanya, doon pa lang ako naniniwala. Ito, isa pang share ko po ito. Hindi ako naniniwala na may direct line ang mother ko sa langit. Nung una, lagi niya sinasabi sa akin, may direct line. Totoo ba yan? Hindi. Oo, sabi niya may direct line. Alam ko kung kailan ako mamamatay. Sabi niya, alam ko kung kailan ako. Alam mo, sa totoo lang, nag-message yon, dumating. Nagdasal sila, nag-message, sabi niya, sa araw na ito, sa buwan na ito, merong isang suyo na padaan-daan dito, lagi, ang kukunin ko na. Sabi niya. So nag-isip ako, sabi ko, sino kaya kukunin? Ganun. Ngayon pala, sabi ng mother ko, ako malapit nang kunin. Sabi niya, humanda kayo, malapit na akong kunin. Sabi niya, sinabi na ni Mama Mary, kukunin ako. So sabi niya, ha? Sabi ko, pinagsasasabi mo? Sabi ko, ganun. Hindi, totoo. Alam mo, sa totoo lang, yung sinabi niyang araw at sinabi niyang buwan, totoo. Doon siya nawala. Pero ang kagandahan lang pag medyo, ito lang ang medyo pagkaiba naman. Ang pagkaiba naman pala, sa malapit sa Diyos at hindi. Yung medyo hindi masyadong mahirap sa Diyos, ginagastahan muna ng Panginoon. Gumagasta muna ng napakatagal sa ospital bago mamatay. Pero pag malapit ka sa Diyos, pipikit ka lang. Pipikit ka lang. Nanay ko, dahil malapit sa Panginoon, pag niloloko ko nga nanay ko nung nabubuhay, alam mo, Nay, pag namatay ka, lampas ka pa sa langit. Sabi ko, lahat sinasalihan mo. Sabi ko, lahat, sabi niya, wag mo akong pakialaman pagdating sa Panginoon, wag mo akong kukontrahin. Nakikipag-away pa yan. Pag sinabing mag-message, pupunta ng Baguio. Pag sinabing pupunta ng Bicol, pupunta yan. Oo, nanay ko. Alam mo, nung namatay siya, ang sabi niya lang sa amin na, magpapahinga na ako, malapit na akong kunin. Tapos parang sumakit lang yung dibdib niya. Itinakbo namin siya ng alas 7 ng umaga sa ospital, alas 8 ng umaga namatay din. 1 oras lang. Tiniglan lang niyang gano'n yung Mama Mary, tapos iningat yung Malasanto, ginanon lang niya, tapos inikot niya lang yung mata niya sa amin, tapos binili niya lang yung apo niyang mahal, si RJ. Papaalam na ako. Sabi niya, pumikit lang. Walang gastos. Huwag sabihin, di ba? Okay yun. Ibig sabihin, wala. Kasi ito, based through experience talaga, may mga ganyan na klaseng daw, minsan kahit na, di ba, natutulog lang kayo tapos biglang mamamatay ka lang. Yun, yung walang gastos yun, di ba? Kasi may experience ng yung lolo ko. Sabihin, Experience tsaka number 1, inaano rin ng Panginoon sa atin kung kaya natin. Tinitignan niya din kung kaya natin. Kasi hindi ibibigay ng Panginoon sa'yo kung hindi mo kakayanin. Binibigay lang niya yan sa mga maraming pera, mga mayayaman. Sa totoo lang, siguro dahil alam niya kung minsan dahil sila Cesar Meron, meron pag-aari na pag nagkakasakit sila, mahal.
nauuspital muna ng 3 buwan, 4 na buwan. Yung nanay niya, alam mo yung nanay ni Cesar, bago mamatay, inubos yung 6 na milyon. Oh. Okay? Oh. Kasi alam ng Panginoon siguro, meron siya pag-aari. Uubusin ka muna bago. Kumbaga yung binigay niyang biyaya dito sa'yo din mapupunta. Kaya habang maaga, yung mga maraming pag-aari, wag na madamot. Mag-share na kasi mapupunta lang yan sa mga Oh, Sir Milyonaryo. Mapupunta lang yan sa ospital. Bigay ka na. Milyonaryo ka. Oo. Ha? Oo. Yung mga milyonaryo Yun dyan lang sa baba, magbigay na kayo. Mga Yes, yun lang milyonaryo. yung na-experience ko. Ako sa totoo lang hindi po sa pagmayayabang. Lahat po ng nakasama ko puro mga mayayaman. Na-experience ko na ano ko, ang bibigat pa ng problema nila. Mas mabibigat pa kaysa sa atin na mga simple lang. Ako, kung di po ako mayaman, sinalagpiko mo. Kumbaga, sinalagpiko mo kami, ali kami talaga eh. Hindi kami mayaman, hindi kami mahirap. Yung nasakto nakakaraos lang. Parang nakasabit ka lang hapong hindi. Oo, Parang nakasabit lang ako. Pero sa napansin ko, sa mga sinabitan ko, mas malalaki pa ang mga problema. Siguro, Diyos ko, kung sasabihin ko sa'yo, ang daming pag-aari nila, pero tapos pag magkakasakit sila, talagang milyon-milyon uubusin. Meron pa nga akong experience yan. 60 million yung inubos niya bago mamatay. So, imagine mo kung ilang taon siya sa ilang taon siya sa ICU. Alam mo ba ang ICU ngayon, pag magkasakit ka, 40,000 a day ICU. Dito pa yun, probinsyo pa yun. Paano kung sa Maynila? 50,000, 60,000 a day ICU. Oh. Kung wala kang pera, mabangkak na kamo. Di ba? Pakamatay pa. Oo. Hindi. Hindi naman tayo Hapon. Sa mga Hapon kasi, alam ko sa Hapon, pag hindi na kaya yung problema o may kasalanan na gawang mabigat, nagpapakamatay talaga. Oo. Tayo naman kasi medyo may Diyos sa katawan, di natin magagawa. Na? Bakit naman yung papakamatay ka na wala ka naman, hindi ka naman talaga si Diyos. Kaya, hindi. Kulang nakasalpantayan ng dieta. Walang faith. Walang Diyos sa katawan yung mga nagpapakamatay. Kahit anong problema dadaanan natin dito sa mundo, kailangan matatag ka. Pagsubok lang yan. Kailangan lahat ng pagsubok, kumbaga china-challenge ka lang ng Panginoon. Lahat ng pagsubok dadaanan natin eh. Lahat tayo, mayaman, mahirap pagdadaanan ng pagsubok eh. Ngayon, kung hindi mo alam pasanin yung krus mo, bibigay ka. Ibig sabihin, kulang yung faith mo. Kulang yung pananampalataya mo. Yung mga nagpapakamatay, walang faith yung mga yon. Tama. Kumbaga, wala silang takot sa Panginoon. Tsaka pag nagpakamatay ka, ang sabi doon sa direct line namin, hindi ka daw matatanggap sa langit. Magpapaikot-ikot lang yung kaluluwa mo dito sa mundo. Yun yung mga nagmumulto. Yun yung mga nagmumulto. Kung bakit may multo, ibig ko sabihin, yun yung hindi nila tanggap yung pagkamatay nila at saka hindi mo pa oras. Kung kailan kanya kukunin, doon ka palang papanik. Yung halimbawa, nagpakamatay ka sa edad na 30 anyos ka, kukunin ka pa lang naman pala sa edad na 60, yung 30 years mo, magpapaligoy-ligo daw yung kaluluwa mo. Araw? Ganun pala yun. Yes, sabi doon sa direct line namin, Yan. Kaya alam niyo, bago po yan, kung minsan, Apo Edward, malapit ka lang naman, one time dadaling kita doon sa Our Lady of Amor Seco. Sige po. Nakakapagpagaling din sila ng mga may sakit, lahat ng kumbaga, dati hindi din ako naniniwala pero nung nangyari sa akin, na-experience ko, totoo pala. Sabi ko, lahat naman tayo, parang ang Panginoon sa Bible nga, di ba? Kahit yung mga sa kanya, nag-doubt yung mga 12 apostles niya nag-doubt Pinahawak niya pa yung butas niya dito bago maniwala. Di ba? Opo. Tayo daw naniniwala pag nakikita natin hindi daw tayo naniniwala. Mas pinagpapala daw yung mga naniniwalang hindi nakakakita. Yun ang kagandahan nun. Mas magpo yun. Kahit hindi nila nakikita, naniniwala. Pero, kaya sabi niya, sa totoo lang po, noong July 16, bago mangyari yon dahil matagal nang nakaano yung mother ko, sinabi niya yun sa amin. Pinaghanda niya kami. Kaya kami noon, bago pumutok yung alam na namin, pinapunta niya kami ng safe na lugar. Kami noon, pumunta ng Manila, pumunta ng kasi dito, puno ng ashfall Sabi niya, may sasabog na isang malapit dito sa atin.
Kaya ihanda nyo yung sarili nyo. May direct line kami. Sinasabi niya talaga nalalaman namin. Tapos yung July 16, yung una hindi ko pinapaniwalaan nanay ko eh. Talagang bago dumating yung date na yon, talagang sabi niya, i-ready niyo yung mga gamit nyo. Parang sinisave ka. Para bang inaano ka. Sabi niya, maghanda kayo. May paparating na Tapos bago itong pandemic na to, sinabi niya rin ito. Hindi pa to, 15 years ago nung sinabi niyang may darating na mabigat na sakit. Oh. Wow. Maghanda kayo, sabi niya. After 15 years nangyari. Oh. Totoo talaga. Sinabi niya totoo yun. Meron nangyayari talaga. Sinabi niya po talaga yun. Sinabi niya talaga yun. Lahat ng mga tapos aalamin ko doon sa kapatid ko kung ano yung last message niya. Kasi kung minsan nagme-message siya eh. Kung pag nag-message, yun yung pagka natulog siya, hindi mo siya magigising, 3 araw siyang natutulog. Ibig sabihin, kakausapin siya ni Mama Mary noon, may gustong paabot sa tao. Oo. Imagine mo kung talagang nagbibiro-biroan ka lang, 3 araw kang matutulog na walang kain, kaya mo? Tama. Ikaw, kaya mo? Walang gising? Hindi. O kaya. O di ba? Sinong tao? Pero yung pinagmamilagrohan niyang yon, 3 araw matutulog, walang gising. Pero pag nagising, parang normal. Imagine mo, may gusto lang ipahatid sa kanya si Mama Mary. Alam mo daw yung mga nagpapakamatay, share ko lang sa inyo, yung mga nagpapakamatay, naaawa daw si Mama Mary. Pero si Papa God, gusto niyang anuhin nga na paparealize sa kanila yung kasalanan na ginawa nila dahil nagpakamatay sila. Alam mo ba daw, pag binabagsak daw ni Mama Mary yung kanyang belo, lahat daw ng mga namatay na taong yon na nagpakamatay, talagang hinahatak daw yung belo ni Mama Mary, gustong pumanik. Gustong pumanik daw sa langit. Talagang hirap na daw sila sa baba. Talaga nagpapaligoy-ligo yung kanilang kaluluwa. Pagka daw binababa ni Mama Mary yung kanyang belong ganon. Kaya totoo pa lang may Mama Mary. Yung iba, wala. Sabi niya, iba ayaw mamaniwalang walang Mama Mary. Pero pag binaba niya pag binaba daw niya, alam mo kung wala tayong Mama Mary, matagal na daw tumaklop ang langit at lupa. Kasi kahit Diyos din, medyo, bisa, ikaw tao ka nga nakukuha mo magalit pagka sobra na, di ba? Kasi sumobra na yung katawan ng tao ngayon, sumobra na yung kagridihan, mas matalino po sila sa Panginoon, gusto na daw niya itakop yung langit at lupa, pero inaawat lang daw siya ni Mama Mary, wag, pwede pa silang magbago. Ginaganon daw ni Mama Mary. Si Papa God, sabi niya, anak, makinig ka sa akin. Dahil mahal niya ang nanay niya, pakikinggan niya. Di ba? Pakikinggan niya. Sumobra na ang ng mga tao ngayon. Wala nang ibang inisip ngayon kundi material. Wala na kundi puro sarili. Subukan mo, matumba yung tao. Sabi niya, diyan lang sa pandemic na yan, ako nabubwisit ako sa pandemic na yan. Sa totoo lang. May tumumba sa Maynila. Nasa Maynila ako naglalakad. May tumumba. Ayaw nilang hawakan. Ayaw nilang tulungan. Kasi daw baka mahawa. Bakit hindi ka magsuot ng safety? Tsaka mo dalhin sa ospital. Mangingisay na. Walang nagbubuhat. Asa na pakikipagkapwa-tao mo nun? Maraming mamamatay na tao. Yun ang kinagagalit ni Mama Mary. Yun ang kinagagalit ni Papa God. Bakit wala nang pagmamahal sa kapwa? Nawala na. Puro sarili na lang. Kung mahawa ko. Kung maganito. Mas maganda pa yung mamatay ka nang may natulungan ka. Di ba? Mamatay ka. Kung mamatay ka, at least may natulungan ka. Malay mo, yung pagtulong mong yun, pinagaling ka ng Panginoon. Di ba? I-risk mo yung buhay mo. Pero andyan, alam ng Panginoon, tumulong ka. Di pagagalingin ka ng Panginoon. Hindi mo naman alam yun. Di ba? Yung mga iba. Kaya kung minsan yung pagiging makasarili ng tao ngayon, madami na nagiging makasarili, madami nang nagiging greedy, mas marunong pa daw sila ngayon sa Panginoon. Kaya kung minsan kung ano-ano. Pero hindi, Mama Vlog, yung po sinabi mo kanina yung sa Manila, may natumba dahil sa pandemic. Ibig sabihin, feeling ko, tao lang yung gumagawa ng ganyan. Kaya yung mga taong natutumba na yan, pati yung mga kapwa mo,
hindi nila natutulungan dahil sa nangyari na ang tawag doon, yung COVID na yan. Di ba dati, Hindi noong eh. panahon, Alam mo ba walang yung, COVID. alam mo ba yung nakita ko? Alam mo ba yung nakita ko? Ang lakas-lakas niya. Ano lang siya? Nakapayong siya eh. Nakapayong tapos parang hindi naman siya mukhang mahirap ang dating. Parang sosyalin pa no nakita ko. Pero parang nakita ko talaga siya tumumba. Naglalakad siya nakapayong. Tapos tumumba. Eh, Kung ano yung ginawa mo? nagtitinginan lang sila. Nagtitinginan lang sila no. Nasa sasakyan kami noon eh. Paandar yung sasakyan. Eh kung hindi nasa EDSA kami noon eh. Tapos tumumba yung babae. Sabi ko, nagtitinginan lang sila lahat na layo-layo nila, ayaw nilang buhatin. O, mano kung sabi niya, naintayin daw yung ambulansya, siguro natatakot sila dahil nga pandemic. Di ba? Bakit di sila magsuot nung ano? Kung ako nandun, magpa-plastic ako. Plastic? Kahit anong plastic. Talagang bubuhatin ko. Lapit-lapit lang ng pinagtumbahan niya, lapit-lapit lang ng Capitol. Hospital. Di ba? Sasabihin nila nun, nag-iingat ako kasi may pamilya rin ako, kung ako naman mahawa, ganyan, di ba? Oo, yun. Kaya lang, ang problema, ako para sa akin, ang iniisip ko, kung magkakasakit ka man, nakatulong ka sa kapwa mo, at alam ng Panginoon na nakatulong ka, pagagalingin ka. Hindi ka niya papatayin, dahil tumulong ka eh. Yung puso mo talagang pagtulong sa kapwa ang ginawa mo, mas doble pa doon ang ibibigay na lakas ng Panginoon sa'yo. True. Totoo yan. Sa kanila, siyempre, hindi, ito talaga totoo lang. Minsan kasi, di ba dahil sa pandemic, hindi naman talaga Lord ang gumagawa ng pandemic na yan eh. Tao ang gumagawa. Tao lang ang gumawa. At parang inaano lang yung mga tao. Parang nililito lang yung mga tao. So, ngayon nga, tignan mo ngayon, buti ngayon, di ba, pag may mga alalan, ngayon, di ba, meron pong nagrarally, ba't yung mga tao, dikit-dikit, posibleng wala pang nakakahawang mga nun, di ba? Hindi Kaya maghanda na tayo. Yun ang sinasabi nila, maghanda na daw tayo after election. Totoo yun. Tignan nga natin ano mangyayari. After election daw, tataas ang case. Pero kung si BBM daw mananalo, sabi niya, hindi daw niya ni-lockdown. Daw siya. Huwag na tayong masyado sa politika po. Dahil kailangan muna natin mag-focus sa kwentong araw natin. Huwag natin pag-usapan yan. Huwag natin pag-usapan yan sa maano ka dyan. Ayaw ko muna pag-usapan. Pag-usapan natin kasi araw ng Holy Week. Pag-usapan natin yung mga hearing. Dapat ang pag-uusapan natin tungkol sa Panginoon at saka sa buhay-buhay. Yung mga experience. Maganda yung content mo ngayon. Alam mo kaya pumanig ako. Maganda talaga. Gusto ko dahil marami ako na experience. Sabi ko sa inyo, ako po meron akong bata pa ako. Sa totoo lang, palagi ako nakakapanaginip ng santo. Nung siguro experience ko 2 years old to 5 years old ako, ang experience ko pag nananaginip ako, ang napapanaginipan ko yung mga angel lumilipad, naghahabulan kami. Naghahabulan kami sa ulap. Kalaro ko. Ngayon, ito po nung medyo nagkaedad-edad na po ako ng konti at meron akong nagawang pagkakasala. Alam niyo po, napapanaginipan ko yung 3 Nazareno. Ngayon, sabi ko nga, nung nagsisimba ako sa Quiapo, hindi ko pinapasok yung likod ng Quiapo, nasa harap lang ako. So alam ko, isang Nazareno lang nandun sa sentro. Ang sinasamba, ang dinadasalan ko. Ngayon, nung nanaginip ako ng 3, hinahabol ako, napakalalaki, 3, hinahabol ako. Nung 3 Nazareno, nung nagawa na ako ng kasalanan, nung hindi naman tayo perfecto, nakakagawa ng kasalanan. Pag nakakagawa ako ng kasalanan, napapanaginipan ko yung 3 yun, hinahabol ako. Ngayon, nung mapunta ako sa Quiapo, bigla akong, sa tagal-tagal ko nung nagpupunta sa Quiapo, hindi ako pumupunta sa likod. Nung pumunta ako sa likod, parang may humatak sa akin na pumunta ako sa likod. Ano ba kaya sa likod nito, kako? Pumunta ako doon. Alam mo, pagpunta ko sa likod, yung 3 malaking humahabol sa akin nandun nakahilera. Di ba? Parang talagang sinasadya niya akong puntahan, na papuntahin doon. Tapos okay na naman. Tapos eto one time.
may napanaginipan na naman ako. Si Mama Mary at saka yung Christ the King, yung nakaganon, yung may hawak na ano, baston, tapos nakaganon siya. Di ba nakaganon. Nakatayo. Christ the King tawag doon eh. Oo, Christ the King doon. Yung puti lang siya tapos nakaganon. Muling pagkabuhay. Oh. Di ba? Muling pagkabuhay. Oh, ito na. Si Mama Mary may hawak na baby. Parang manawag, may hawak na baby. Napanaginipan ko, yung bahay ko bumuka. Lumubog. Lumalangoy lahat ng tao. Sabi ko, lumangoy na tayo dahil malulunod tayo dito. Hayaan nyo na yung mga gamit natin. Lumubog na lahat yan. Tayo lumangoy. Habang lumalangoy kami sa panaginip ko, puro panaginip. Habang lumalangoy sa panaginip ko, tumingala ako sa langit. Lumabas si Mama Mary, yung may bitbit na bata. Tapos sabi ko doon sa mga kasama ko lumalangoy, hoy, si Mama Mary, lumabas! Ako lang nakakakita. Asan? Sabi nila. Hindi nila nakakita. Ako lang nakakakita. Tapos, nung lumulubog si Mama Mary gano'n, maya-maya, langoy na naman. Paglangoy, lumabas na naman yung Christ the King. Yung nakaganon sa langit, sa ulap talaga lumabas. Sabi ko, ay si Papa God na naman lumabas. Sabi ko, hindi nila nakikita. Bakit gano'n? Ako yung nakakakita. Sa panaginip ko, ako yung nakakakita. O siguro dahil dala na rin ng madasalin ako at saka lagi ako nakaharap sa mga santo, kaya siguro napapanaginipan ko yung mga santo. Oh, di ba? Eto, meron pa po akong experience. Papunta naman tayo sa paghihirap. Kung baka po may mag-share dyan at napapasobra na ako, sasabihin nyo po baka may gustong mag-share. O, wala na nagko-comment. Nakikinig sila. Ganito po yan. Eto, baka mapaiyak ako dito. Po Edward, baka mapaiyak ako dito. Nanganak ako. Single mom ako. So, kailangan kong buhayin yung anak ko. Diba? Single mom ako. Walang pakialam yung tatay. Binuntis lang ako, in short. Diba? Nagtrabaho po ako. Bago ko makasama si Cesar, marami po akong experience na pinagdaanan. Ang buhay ko po parang roller coaster. Ang nag-ampon po sa akin nung dalaga ako mayaman. Nabuhay po akong mayaman sa Maynila, BF Homes. Tapos nung madisgrasya ako sa katigasan ng ulo ko dala ng kabataan, nadisgrasya ako mismo umalis ako sa tiyahin ko na nagpaaral at nagbigay ng magandang buhay sa akin, tumalikod ako. Dahil nahiya ako sa kapalan na naman ang mukha ko, sinasabihan ako noon na pagsama-sama ko daw sa mga barkada ko, mamalay-malay nila mabuntis ako. Sabi ko, leave it to the expert. Na-expert naman ako. Na-expert nga ako, nabuntis ako. Sa hiya ko po sa nagpaaral sa akin, umuwi ako sa probinsya. Alam niyo po, ito experience ko. Yung tatay po ng anak ko, gustong ipalaglag ang anak ko. Ako po, sa takot ko, sa tiyahin ko, sumunod ako. Marami po akong ginawa sa anak ko, sa totoo lang. Bago po siya lumabas dito sa mundo, marami rin pong kasalanan na gawa ko. Iko-confess ko po sa inyo, total confession time. Para makilala niyo po talaga kung sino si Inday Mama. Tinangka ko pong ilaglag yung anak ko. Pero, bago ko po gawin yung mga pinagagawa na naglalaglag, nagdadasal ako, humingi ako ng tawad. Kasi every time po na nagdadasal ako, tulad nga po nung turo ng nanay ko, lagi ako magdasal. Lagi ko daw pong isasama sa dasal ko yung drug addict, prostitute, and abortionist. Pag po nagdadasal ako, bago po ako magdasal, every time na magdadasal ako, i-start ko sa for world peace and the conversion of sinners, for the souls in purgatory, especially our dead loved ones, and those who have nobody to pray for them. Pangatlo po, yung drug addict, prostitute, and abortionist. Lagi po yan sa unang dasal ko. Tapos biglang ako maglalaglag. Di ba? Bago po ako iinom ng gamot, dinadasal ko po, patawarin ako sa gagawin ko. One time siguro ayaw ako magkasala ng Panginoon dahil mahal na mahal po ako ng Panginoon. Ay, sandali, kukunin ko yung aking charger, nalolobat. Nako, baka mamatay. Sabi po sa akin, nagsimba po ako sa Baklaran.
Meron po ako nakitang nakakarating ako ng alam niyo po sa Cavite, 'di ba dati ang Cavite kasi maraming asin-asin doon yung mga lupa. Hindi pa nung noong kasi hindi pa ano ang Cavite hindi pa civilized. Kumbaga hindi pa siya masyadong ang Cavite. Gawaan ng asin. Yung pinagdadalan sa akin nung boyfriend ko, dinala ko doon sa puro asin, pagawaan ng asin. Diyan sa Cavite. Merong pagawaan ng asin. Katapos nung dalhin ako diyan, nung ilalaglag ko sana yung baby ko, pinagawa sa akin, alam mo, tumatalon ako sa bintana, mataas. Tapos yung mga boy nung tita ko, sabi ko, mga bibigat na kurtina, ako. Magma-mountain bike ako, sasalsal kaya talaga yung bulldit ko. Talagang imaginein mo, tatalon ako sa bubungan. Tapos, kung ano-anong ginagawa ko. Kung ano po lahat yung ginawa ko. In short, eto na po. Nung mapunta po ako sa simbahan, magdi-December ata yun, may nakita po akong fetus. Doon sa labas ng simbahan, may nakita akong fetus. Tapos tinitigan ko siya. Alam mo, sa totoo lang, ang ano ko, dahil siguro madasalin ako, tapos bigla pong ginawa ko yon. Siguro ang Panginoon, ayaw ako magkasala. Pinakita niya sa akin yung fetus, yung dalawang kamay. Ewan ko kung saan banda simbahan niya, nakalimutan ko na. Basta may nakita ko, dalawa hawak niyang gano'n yung fetus, yung dalawang kamay. Alam mo, biglang nagbago yung isip ko. Sabi ko sa boyfriend ko, uuwi na ako ng probinsya namin. Bahala nang magdildil ng asin. Kasi bahala nang masabunutan, bahala nang mapagalitan, basta itutuloy ko yung anak ko. Kung ayaw mo sa anak ko, ayaw mo, bahala ka. Uuwi na ako, itutuloy ko na. Ganun po ako nakauwi dito sa probinsya. Talagang taga Manila po ako na lumaki. Pero dito po ako pinanganak, doon ako lumaki. Doon dahil nga po hindi masyadong kaya ng mother ko, pinaalagaan ako doon sa tiyahin kong mayaman, doon ako lumaki. So ako'y umuwi lang dito sa probinsya uli nung mabuntis ako dahil doon sa nakita kong fetus. Ang sabi ko, itutuloy ko yung anak ko. Kung ayaw mo, bahala nang magdildil ng asin. Kasi ang lakas po ng kapit niya Ibig sabihin, binigay niya talaga sa akin Kahit lahat na, ginawa ko na Isa na lang ang iinumin ko. Na isa daw isasalpak sa puerto, dalawang iinumin. Pinabili sa akin yon. Hindi ko na tinuloy yun. Umuwi na ako, sabi ko, ayoko na. Kung ayaw mo ako samahan, bahala ka. Ngayon, kung ayaw mo sa anak ko, kung ayaw mo na sa akin, okay lang, fine. Wag mo na ako samahan, uuwi na ako. Pagdating ko dito sa probinsya, sa totoo lang, kung umuwi ako dito, 3 months yung tiyan ko. Magmula hanggang mga anak ako, nandun ako sa likod ng simbahan, humihingi ako ng tawad dun sa ginawa ko. Kasi alam mo yung santong inchero, yung inchero, yung patay na sa likod ng simbahan namin. Andun ako lagi, umiiyak ako. Sabi ko, Panginoon, patawarin mo po lahat ng ginawa ko. Sana po paglabas ng anak ko, yung walang kapintasan sa tao. Yung pumbuo, baka po walang kamay, walang paa. Di ba sabi nila pag naglalaglag ka, may diferensya yung bata pag nilabas mo? Kasi marami akong ginawa. Marami po akong ginawa sa anak ko bago ko po siya nailabas dito sa mundo. Kaya sa totoo lang, siguro dahil kaya ganyan na rin na medyo lately na yung kinukuwento ko nga dati na medyo malayo yung loob dati ng anak ko sa akin dahil naikwento ko yon. Syempre sino ba namang hindi sasama ng loob? Maliit pa lang pinapatay mo na, di ba? Actually, yun hindi ko kagustuhan ng tatay niya Pero dahil sa takot ko lang, dala ng kabataan, sumunod ako sa kanya nang hindi ako nag-isip. Pero at the end of the day, pina-realize pa rin sa akin ng Panginoon na kasalanan yun. So, ang kagustuhan pa rin ng Panginoon ang nasunod. Tingnan mo, tingnan mo gaano kabuti ang Panginoon. Talagang inano niya yung yung kasalanan ko. After kong panata ng 9 months, nasisaryan ako. Ito po, kwento ko sa inyo. 60 pesos lang po ang pera ko sa bulsa. Sisaryan po ako. Tapos, imagine mo. Anong yan? 60 pesos lang po ang pera ko. Panganganak ako, mag-isa ako.
60 So, in pesos joke ang lang. pera ko. Pumasok ako sa ospital. Ang sabi ng doktor sa akin, masisisaryan ako. Wala akong pera, umiiyak ako. Wala rin pera yung mother ko at that time. May bagyo pa. Dahil July, nung mga anak ako. Saan ka uutang? Sabi ng nanay ko, walang magpapautang ngayon. Alam mo, sa totoo lang, ang kagandahan lang po dahil lagi nila ako nakikita sa simbahan, umiiyak ako, nananangis ako. Lahat ng mga nakasamahan ko sa simbahan, pati pare, pinuntahan ako sa simbahan. Inaabutan ako ng pera. May nagbigay ng bigas hanggang mabuo ko yung pambayad kong 12,000 package deal sa cesarean ko. Tingnan mo? Tingnan mo. Ilang milagro na nangyari sa akin. Ilang milagro na. Tapos nung lumabas yung anak ko, ang sabi ko doon sa kapatid ko, tingnan mo, baka walang paa, walang kamay. Kasi nga dahil Sabi sa niya, buo. dahil sa inyo mga Sabi niya, buo. Napaka-healthy pa. Napakalaking bata pa. Alam mo, sa totoo lang, hindi pa siya normal, sumobra laki, inilawan lang para lumiit. Di ba? Pero ngayon, tingnan mo, very healthy, very yung anak ko, di ba? Walang Kumaga, parang ang dami kong experience na hindi yung napakagandang experience. Tapos, eto na, nung nagtrabaho ako sa Maynila, eto naman yung milagro ko. So, nag-iisip ngayon ako, paano ko siyang bubuhayin. Bago ko makilala si Cesar, nagtrabaho po ako sa Maynila, ayaw kong bumalik sa tiyahin ko kasi nahihiya ako. Kaya naman akong buhayin ng tita ko, kaya din buhayin yung anak ko, pero ako mismo nahiya. Sabi ko, magtatrabaho na. Nagtrabaho ako kung saan-saan. Canteen, restaurant, Chinese restaurant, sporting goods sa may Santa Cruz. Tapos, kung saan ako mapadpad, kung saan ako, ginagawa kong gabi, umaga, gabi, dahil po yung gatas ng anak ko, Empapro. Di ba? Hindi ko alam, Pampers. Minsan, yung kita ko, 3,000 lang. Tapos gatas ng anak ko, 1 linggo lang yung 1,500. Paano ko makakarating ako? Kaya palipat-lipat ako ng trabaho, naghahanap ako ng medyo mataas ng sahod. Hanggang kahit hindi pa kaya ng tiyan ko dahil cesarean ako, pinasok ko yung sporting goods, pabubuhat sa akin ng Chinese, alam mo yung 10 gloves na pamboling, ang bigat-bigat noon, di ba? I-deliver namin sa UP. Talagang lahat ng paghihirap, pinasok ko. At that time, meron din akong milagro sa Nazareno. Ayan na naman, meron na naman akong milagro. Sabi ko sa'yo, more blessed ako pagdating sa milagro. Birthday ko, September 20. Umiiyak ako. Pagkatapos ng trabaho ko, dumaan ako sa Quiapo, nagsimba ako, lumuhod. Sabi ko, Jesus, kawawa naman po ako, birthday ko, wala akong kasama. Ni pansit, wala. Sabi ko, gusto ko man po umuwi. Nakabali na po ako ng 3 buwan na ibigay ko na sa anak ko. Siyempre, hahanapan ako ng pera ng nanay ko, pambiling gatas, hindi ako makauwi. Siyempre, nagbo-board ako, nag-aano ko. Imaginin po, padadala ko lahat yung sweldo ko. Tinikman ko kumain ng biskwit na pita at kapeng itim. Umaga, tanghali, gabi. Tiniis ko. Pagtatawagin ako ng mga ka-boardmate ko, sasabihin nila, "Kay, kain na tayo sa baba." Hindi, kumain na ako. Ako kahit hindi. Yung totoo, pagbaba nila, biskwit talaga tsaka kape. Tiniis ko talaga yung hirap na yon. Alam mo, nung birthday kong yun, nagsimba ako, umiiyak ako. Sabi ko, Panginoon, ba't naman po ganito yung buhay ko? Ganito, ganon. Birthday ko, kawawa ako. Gusto ko umuwi, wala akong pera, wala akong masahe, wala akong bibigay sa anak ko. Tapos, kahit pansit man lang po. Eto po ang makakapagtaka. Paglabas ko ng simbahan ng Quiapo, merong isang mama na lalaki, stranger, hindi ko kilala. Tinawag ako sa may pinto. Sabi niya, "Ineng," sabi niya, "halika, sumama ka sa akin." Sabi ko, "Hindi, sumama ka." Paglabas ko ng Quiapo, ng simbahan, doon sa may simbahan ng Quiapo sa side, yung papunta ng Rao, ano ba tawag dito? Santa Cruz. Di ba, dalawa ang entrance ng Quiapo, sa harap at saka sa likod. Doon ako sa may likuran dumaan. Paglabas ko ng pinto, may mama ako nakasalubong na lalaki, hindi ko siya kilala. Sabi niya, "Ineng, halika, sumama ka." Sabi, "Saan po tayo pupunta?" "Halika, basta sumama ka." Sabi niya, "Sumama naman ako, nawala ka, hindi ko kilala yung tao." Hindi ko talaga siya kilala. Pero parang may nag-udyok sa akin na sumama. Tapos, dun sa Santa Cruz, may mga Chinese restaurant. Sabi niya, "Halika, Ineng," sabi niya, "pumasok ka." Sabi niya, "Saan pong gagawin natin?" "Kakain tayo." Sabi niya gano'n sa akin, imaginin mo yung kakain kami.
Pag upo ko, sabi niya, umupo ka. Umorder siya ng isang order na pansit, isang buong manok. Ang in-order niya sa akin, sabi niya, kumain ka na kumain. Ako naman parang walang pakialam. Kain ako ng kain. Tapos nagpaalam yung mama sa akin, sabi niya, halika ining, ay sandali lang ining ha, may kukunin lang ako, sabi niya. At saka magsi-CR lang ako. O sige po, kain ako ng kain. Tapos pagkatapos kong kumain, nahimasmasan ako ng konti. Ano kaya? Baka mamaya na-scam ako. Wala akong pambayad. Sabi ko, wala akong pera. Ba't ako sumama dito? Talagang nag-nervous na naman ako. Kumabog na naman yung dibdib ko. Tapos maya-maya dumating yung waiter. Sabi ng waiter, may dala-dala 3 kilong dalandan. Hindi ko makakalimutan yun. Ayan, nangingilabot ako. Nangingilabot ako every time na ayan, ito po yung last 7 words. Baka maabot ako sa last 7 words. Eto, nangilabot ako. Pag naaalala ko yon, pagdating ng waiter, may bitbit siyang 3 kilong dalandan, pinabibigay ng mama sa'yo. Sabi niya, teka po, sabi ko, bayad po ba itong kinain namin? Kanina pa bayad. Tapos yung tira mo daw, iuwi mo. Imaginein mo yung iyak ko sa Nazareno. Kaya naniniwala ako, yung Nazareno, milagroso talaga. Totoo. Kaya pag pupunta ako ng Maynila, yung Quiapong yan, hindi ko dadaanan yan. Kasi, imaginein mo, pansit lang hiningi ko, binigyan niya pa ako ng manok at dalandan. Ibig sabihin, bumaba siya, narinig niya yung hinihiling ko, nagkatawang tao siya sa ibang tao. Gumamit siya ng tao o siya mismo yun. Siya mismo. Di ba? Tama. Kaya yun yung Hindi, talaga parang experience. nangyari doon, Apang Inday, kasi di ba nag-pray ka nga doon sa Baclaran. Eh, alam niya siguro na birthday mo, gumamit siya ng ibang tao. Tapos, ba't alam niya? Ang tanong ko, ba't alam niya? Ba't niyaya ka niya? Ba't alam niya na, Yes po. parang, puro alam niya yun eh. Alam na yun na Apang Inday kasi nga birthday mo nga, di ba? Kaya, Lagi gumamit niya siya ng ibang tao. Totoo yun. Pag Hindi niya ganyan ako po, pinababayaan. ibig sabihin yan, Lagi blessing. Blessing talaga yan sa'yo. Inday Kasi Mama. siguro yung kalooban ko nakikita ng Panginoon, hindi po kasi ako madamot pagdating sa pagkain. Pagdating sa pagkain, may ugali po kasi ako sa pagkain. Kahit dito sa mga kapitbahay namin, alam nila yan. Bakit nagluluto ka ng napakarami, mag-isa ka, dalawa lang kayo ni Cesar? Alam niyo po, sa totoo lang, pinakikibalak ko yung kapitbahay ko. Nagluluto ako, pinakikibalak ko. Tapos minsan, naaway ako ni Cesar pag may nagbigay na masasarap na pagkain. Tapos biglang lulubog, pinamigay ko. Sabi niya, bakit mo pinamigay? Ikaw naman, natikman mo na naman yun. Ilang beses mo na naman tinikman yun eh. Yung kapitbahay natin, di pa nila natitikman. O, di ba? Siguro na ano niya. Kaya pagdating sa pagkain, magmula nung biniyaan ako kasi meron din akong experience noon nang maliit ako na hindi ko makakalimutan. Ramdam ko yung pinagdadamutan. Naramdaman ko rin nung maliit ako kung paano pinagdamutan. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagayahin yon. Mas magiging ano ko. Kasi nung nagkukulot-kulot yung nanay ko dahil beautician nga sa baryo-baryo. Sinama ako ng nanay ko nung kasi ang nanay ko nung naglalakad sa mga baryo, nagkukulot. Ngayon, pag-aabutan ka ng tanghali, di ba, sa kalsada, wala pa nakukulot yung nanay ko. Wala pa. Tapos, siyempre, bit niya ako, kung natatandaan ko, 3 years old ako noon, 4 years old, bit ako ng nanay ko. Nagugutom na ako, 3:00. Sabi ko, Mama, nagugutom na ako. Sandali anak, sabi niya, maghahanap tayo ng may magpapakulot. Tapos, meron siyang nakulutan. Ngayon, 3:00, sabi ng nanay ko, baka naman meron kang konting kanin. At saka, pwede namang pahingi muna ng konting kanin habang kinukulutan kita, pakakainin ko yung anak ko. Tapos narinig ko yung anak nung kinukulutan ng nanay ko, sabi niya, yan nga lang ulam natin, pamimigay mo pa. Sabi niya, narinig ko yun, kahit 4 years old ako. Nagtanim sa utak ko yun, sabi ko, ang damot-damot naman ito. Pag lumaki ako, sabi ko, hindi ako magdadamot. Kaya sa sobra ko naman atang bait, kahit tinda ko, pinamimigay ko. Sumobra ko na. Baka, Sumobra. hindi, sa totoo lang. Sa sobrang bait mo, Inday Mama Vlog, pinamimigay mo na lahat. Ikaw pa yung maloloko niyan. Sigurado, ito, madaling maloko to. Alam mo naman yung ibang tao, di ba? Yung ibang tao na, Hindi, ito. ako naman, ang katwiran ko naman kasi, ilang beses na rin ako naloko. Bakit hindi ako nadadala?
Alam mo, lahat ng mga nanloloko sa akin, bumabagsak. Hmm. Nagiging kawawa ngayon. Nalalaman ko. Sa akin naman dumadating yung blessing. Hindi naman Oo. natutulog ang Panginoon. Kung ano yung ginawa mo, sabi ko sa'yo huwag kang magtanim. Huwag kang magtanim. Hayaan mo ang Panginoon ang magbalik nung bad karma sa kanila. Lokohin ka nila, triple ang mawawala sa kanila. Balita ko lahat ng mga nanloko sa akin. Nakaganon. Di ba? Ayan nga, di ba? Kasi may ano ko kumbaga may angel ako. Opo, pero ikaw hindi Mama Vlog kasi 'di ba, meron tayong sinasabi nilang good karma. Minsan kasi karma 'yan, sa ganun. Ay, Kung sorry. naniniwala po ba kayo doon? May nangyayari sa cellphone. Yes, naniniwala ako sa bad karma and good karma. Depende yan sa ginawa mo. Kung anong ginawa mo, yun ang magbabalik sa'yo. Yun ang babalik sa'yo. Kahit hindi napuputol yung bad karma at good karma. Kung maganda yung pinakita mo sa kapwa mo, hanggang generation mo pag namatay ka, mamanahin ng mga anak mo yun. Ngayon, kung masama yung ginawa mo, hanggang kamatayan mo, sa susunod na buhay mo, ganun din ang mangyayari sa mga anak mo. Generation by generation yan, di mapuputol yan. Yun ang magiging pamana ng Panginoon sa tao. Kapag salbahe ka, loko ka, yun ang magiging mamanahin ng mga anak mo. Kung ikaw ay magnanakaw ka, darating yung panahon, yung mga anak mo rin magiging magnanakaw. Kung ano, di ba? Kung mabuti kang tao, Nakikita nila yun hindi Mama. Nakikita nila sa kanya, kaya ganun. Tapos ngayon, ito naman, sa mga mapunta naman tayo sa hindi magnanakaw. Kung halimbawa ikaw labanero ka. Labanero kang magulang. Dahil halimbawa labanero kang magulang, hindi ka marunong rumispeto sa magulang. Magkakaanak ka ng hindi marunong rumispeto sa mga magulang, tandaan mo yan. Ganyan. Magbabayad at magbabayad ka sa generation mo. Akala mo pag namatay ka, katapusan na. Hindi. Yung mga may iwanan mo magtutuloy nung ginawa mo. Yun. Ako naniniwala ako doon. Sabi, hindi Mama, sobrang dami ng mga kwento mo. Yes. Kulang na lang. Kulang na lang pati yung kulang na lang pati yung kulangot mo, Apong Inday. Kinuwento mo na lahat kasi sobrang dami talaga. Marami rin akong experience. May na-experience pa ako na yung eroplano dapat sasakay ako. Sumabog yung eroplano, hindi ako sakay. Hindi kami natuloy, you know why? Nasunog yung tinitirahan namin. Kaya pala nasunog yung tinitirahan namin, kundi kasama ako doon sa mga sumabog na eroplano, yung Cebu Pacific. Hindi ka natuloy. Hindi natuloy, di ba? Pangit na maganda. Tapos, pangalawang experience ko dyan pang-apat, pang-lima. Nung nasusunugan kami at that time, lahat ng gamit ko, dinadala ko kung saan ako magtrabaho. Lahat ng mga damit ko, nagdadasal ako na wag masunog. Yung mga kasamahan ko sa trabaho, nagpapa-interview sa ABS-CBN, sa GMA. Ako, walang ginawa kundi magdasal, hawak ko yung rosaryo ko, nagdadasal ako. Sabi ko, wag niyo po susunugin yung gamit ko dahil po yung gamit ko ay wala sila may pambili, mayaman sila. Ako po walang pambili, nakikipagtrabaho lang. Alam mo ba, nung pagpasok ko pagkatapos ng sunog, parang impyerno yung lugar namin. Ang ginawa ko, tingnan mo naman kung hindi talaga answered prayer ako. Nilabas ko yung gamit ko doon sa may tabi ng 3 gasol, nakakahon. Ang nangyari sa akin, pagtapos ng sunog, nakita ko yung gamit ko nakatambon sa 6 na yero. Ang natira, gamit ko lang. Hindi nasunog. Lahat ng gamit nila nasunog. Ako hindi nasunog. Bukod tangi gamit kong hindi nasunog. Tingnan mo naman. Dahil nagdadasal ako. Sila nagpapa-interview. Sila nasunugan sila. Yes. Sunog lahat. Walang natira. Bukod tangi. Gamit ko ang natira. Nakatakip sa yung pagbagsak ng yero sa sunog, tumakip. Parang shield yung kahong ko. Naka-shield yung kahong ko. Ibang nagagawa ng prayers. Diba? Talaga nila kasi alam niya. Yes. Huwag po nating mamaliitin ang dasal. Ang dasal ang makakatulong mabigat na tulong. Number one talaga prayer talaga. Hindi mo naman nakukuha dun sa sabihin mo, "Oh Lord, sana po bigyan niyo po ako ng cellphone, iPhone." Siyempre, hindi naman si Lord ang
ikaw ang gagawa ng paraan paano mo makuha yung iPhone na yan. Baka dito ka lang, oh Lord, hindi naman ngayon hindi naman mabibigay kaagad ni Lord yung iPhone kung hindi ka gumawa Sa ng paraan. totoo lang, ang Yun. lahat ng material na bagay, kapag yan dinadasal mo, kalaunan ibibigay din yan sa'yo. Pero hindi niya agad-agad ibibigay. Tama. Paghihirapan mo muna yan. Ako, sa totoo lang, ang tagal-tagal ko pong nag-jeep. Ang tagal-tagal ko nagta-tricycle. Oh, nagsabi lang ako na gusto sana pagdating ng panahon, kahit kahit maliit lang na sasakyan. Although meron sila Cesar, malalaki, pero yung talagang sarili ko, sabi ko. Sabi kasi ako kahit kaya naman ni Cesar, hindi ako humihingi. Wala akong hinihingi. Basta ang gusto ko lang, yung yung gusto ko, yung sa akin lang, yung pinagpapaguran ko din. Sabi ko, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Alam mo, sa totoo lang, yung mga mapaghangad kagaya ko, ito pong ko, sabi ko nung wala akong sasakyan, pag nakakakita ako, tingnan mo naman yun, kababaeng tao, nagda-drive, sana ako rin, sabi ko. Ganon, nagsasalita lang ko. Pero alam mo, sa totoo lang, pag pala pinangarap mo, nasa iyo na, paggamit lang, walang kwenta. Tingnan mo, inahayaan ko lang, sila lang gumagamit. Ako hindi madalang lang. Diba? Pag nasa sayo na, parang wala na. Ganyan ang ng gamit. Wala. Pangarapin mo. Tapos, walang kwenta. Walang kwenta pag nasa iyo na. Parang lang. Kumbaga, pero ang inaano ko lang, pag pinangarap mo, matagal, pero ibibigay niya. Kapag taimtim ang dasal mo at saka hinahaluan mo ng sipag at syaga, makukuha mo yun. Pero hindi basta-basta malalaglag sa'yo nang hindi mo pinaghihirapan. Siyempre, malalaglag ba sa'yo yun? Sana po Lord, manalo po ako sa loto. Hindi ka naman tumataya. Paano ka mananalo? Yun na nga. Pero sa totoo lang, ako, may pagka gambler din ako ng konti. Pero alam mo yung mga tinatayaan ko, yung mga numero ng Panginoon sa akin, may numbers kasi sa akin ng like si Jesus. Ayan, tingnan mo yung mga santo ko. Ayan, yan. Yan sabi ko, hindi nawawala sa kwarto ko yan kahit saan ako. Kahit saan akong sulok, meron akong altar. Ha? Nakita ko na po yan sa Facebook. Dami. Ayan, kahit sa sulok, meron yung bahay namin. Talagang nilagyan ko talaga ng prayer room. Gusto ko, pag matutulog ako, ayan, parang pakiramdam ko safe ako. Pag nakahiga ako sa kama ko, ayan. Tapos, ayan, katapat ko. Di ba? Parang, sabi ko, parang pakiramdam ko safe ako. Tapos, sabi ko, pagka magdadasal na ako, alam niyo, sabi ko, yung lahat ng hiniling ko, unti-unti, parang natutupad. Pero, sabi ko, ang tagal bago niya ibigay, pero bibigay niya rin. At saka dapat po, huwag tayong mainip. Ibibigay niya din. Ibibigay niya din. Basta taimtim lang tayo magdasal, ibibigay niya din. Lahat ng ating mga kahilingan. Huwag lang madaliin. Huwag nating madaliin dahil hindi lang naman tayo nangangailangan. Marami tayo. Kumbaga marami tayong pinagbibigyan ng Diyos. Pero hindi nauubusan ng Panginoon. Kung ang tao nauubusan, ang Panginoon hindi nauubusan. Basta marunong kang tumanaw ng utang na loob sa Panginoon, marunong kang tumawag sa Kanya, hindi Kanya pababayaan. Marami, kahit makasalanan ka, basta taimtim kang nagdasal, humingi ka ng tawad at mag-ano ka sa Kanya, nandyan siya. Tayo lang naman tao dito sa Kanya. Patawad na guys, kung may mga kasalanan po ako sa inyo, patawarin niyo na po ako, Lord. Tawad na po sa mga nandiyan sa baba, kung sabi ko. Para sigurado. Ano po? Pagtamad ka, yung sinabi ko sa'yo, ano ba yung sinabi ko sa'yo? Pagka medyo hindi nyo feel na magdasal o nakakalimutan nyo, medyo yung 3 sinasabi ko sa'yo. Yung Panginoon, salamat. Alam ko na. Panginoon, salamat. Yung isa, hindi mamablog yung isa. Nakalimutan ko isa. Salamat, patawad, at pakalulu. Salamat, patawad. Ayun. Panginoon, salamat, patawad, at yung isa pong day? Pakalulu. Nakalimutan ko na isa. Pakalulu, Tagalog. Kaawaan mo kami. Nakalina, alam. Maunawaan mo. Yun. Kaawaan kami. Panginoon, salamat, patawad,
Kaawaan mo Oo, kami. hindi Ulit-ulitin mo po yun. hindi Ulit-ulitin po mo. Panginoon, salamat, patawad at unawaan mo kami. Mm. Pakalulu, pakalulu. Palulo. Kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami. Kawaan mo kami. Ulit-ulitin mo yun. Ulit-ulitin mo yun. Ulit-ulitin mo nang ulit-ulitin yun. Kahit halimbawa na nasa trabaho ka o ano mo. Bago ka mag-umpisa ng trabaho, banggitin mo yun. Pagka ano ka na naman, sasakay ka sa sasakyan, nasa labas ka, banggitin mo yun. Tapos, lagi mo rin babanggitan si guardian angel mo. Paglalabas ka ng bahay, si guardian angel mo. Sulat mo. Para safe ka. Ayun, yun lang. Yun lang yung na-share ko Ano sa ba pa inyo yung dahil ano po? Ah, ha? ano pa pong yung aral mo na bigay mo sa kanila, yung iiwan mo sa kanila bago tayo bumaba? Ayun nga, sabi ko, 'di ba, sabi ko sa iyo, sabi ko at wag kakalimutan na manalangin sa Panginoon, tumawag. Kahit anong mabibigat na pagsubok ang dumating sa atin, wag tayong mawawalan ng pag-asa. At tayo naman kahit makasalanan pa tayo, tayong lahat ay anak ng Panginoon. Lahat tayo naiintindihan niya, lahat tayo patatawarin niya, basta matuto ka lang lumapit sa kanya. Hindi niya tayo pababayaan. At wag makakalimot, gawin nating sentro. Ang Panginoon lagi ang uunahin natin bago sa lahat. Kapag ginawa mo yan, check yung buhay mo, kahit gaano pa kabigat ang dadaanan mong pagsubok sa buhay, problema, kung ano man yan, pamilya man yan, o pera man yan, o kahirapan man yan, o pagsubok sa buhay, may asawa, magulang, lahat yan malalampasan mo kapag ang Panginoon nasa sentro mo. Laging nasa sayo. Yun lang. Yan. Is Chosen Vlog, salamat. Ayan. Sabi niya pong Banji Vergara, basta isa puso yung pagdarasal, sabi niya pong. Tama naman. Ako lahat inamin ko tayo, talaga, hindi naman talaga ako. lahat tayo hindi perfecto. Totoo ako Kagaya hindi talaga kagaya na sinabi ko sa'yo, namamana natin yan. Namana din natin. Di ba yung kasalanan ni Eva at Adan, namana natin? Kaya sabi ko sa'yo, generation by generation yan. Kahit yung pamilya ni Jesus Christ, puro may mga magnanakaw, mga kung ano yung mga ano dyan, masama lahat, halos karamihan ng pamilya ni Jesus Christ, galing sa masama. Pero tingnan mo, yan. Kaya lahat tayo, maaaring dahil dala na rin ng nasa paligid natin, nagkakasala tayo, tusukso. Pero at the end of the day, nandiyan pa rin ang Panginoon sa atin. Patatawarin niya tayo. Basta matuto lang tayong taimtim na dasal at lumapit ng taimtim sa Kanya. Pakikinggan tayo. Yes. Ayan. Yan, napahaba ng kwento natin. Hintay, 2:30 na. Maganda rin ako kasi, mas gusto ko yung haba. Yung gandang oras na kasi. Narinig ko sa'yo dahil Holy Week. Kaya na kong pumanik. Kasi pagdating sa ganyan, mahilig ako sa 7 last words. Hindi kasi ako hindi. Napansin ko. Kapogi, banggit ko kanina para umabot ng 7. Oo nga, last. Napaano nga po. Punta nga dun sa 7 Yun, last 7 ko. Parang last 7 ko, when ba tawag dun, Apong Inday? Yung 7? Last 7 words. Last 7 words. Last 7 words. Yes. Napunta nga dito sa last 7 words. Pero thankful ako kasi mula kay Ujamot, ayan, may nang mga natutunan din ako kay Ujamot. Hindi lang si Ujamot, siyempre si Inday Mama Vlog, sobrang dami ng kumwento niya, pero sabi ko isa lang. Pero kinuwento na lahat, pati buong buo, pero at least okay, mas maganda yung aral kasi. Ay, abang walang umakit, mas okay na yung ganun kasi at least nalaman natin, natuklasan natin si Inday Mama Vlog kung ano yung buhay niya noon at saka ngayon. Siyempre, very blessed si Apong Inday kasi nga sabi na Apong Inday, kahit marami siyang mga naloko sa kanya, marami siyang, alam ko naman si Apong Inday na kwento sa akin yung isang araw nung about dun sa, alam mo na Apong Inday, diba? Pero ngayon, kung gaano ka ka-bless, yun yung number 1. Tsaka hindi lang Apong Inday, siyempre meron kang asawa at anak na, yun nga, tapos, hindi inaamin ko, siguro, aminin mo siguro, lahat nasa iyo na Apong Inday, di ba? May pera ka. Hindi naman sa totally maraming pera. Sakto lang. Hindi naman mayaman. Sakto lang. Nakakaluwag-luwag. Tapos yung
yung may pamilya ka, may anak ka, may asawa ka, yun, mas maganda na yun kasi ano yun, no, parang compact na. Ibig sabihin, parang isang circle na. Yung iba kasi hindi pa buo yung circle nila eh. Parang meron pang hiwa kasi may mga problema sila sa pamilya. Gaya kumbawa, yung asawa niya nagbabae, yung lalaki, yung asawa niya babae, yung anak niya nagdroga. Ibig sabihin, hindi pa buo yung kanyang circle. Pero ikaw Lahat hindi yan mama dadaanan yan. pa. Lahat yan pagdadaanan ng bawat pamilya yan. Yun yung Totoo, tinatawag na pasanin mo yung cross mo. totoo yun. Kaya Yung yun, iba, eh, yung iba nga kahit adik na yung anak, hindi nila maitapon eh. Kasi anak nila ay, yun eh. totoo. Naniniwala ako dyan. Minsan nga apong hindi pagtatakpan pa nila, ay hindi nagdadalaga yung anak ko. Pero Hmm. kasi ayaw nilang magulang nila na ipakulong yung anak. Yes. Diba? Ganun nila kamahal yung mga anak nila. Ganun Kahit, nila kahit kamahal yung mga anak nila. makademonyo pa yung anak nila kahit gaano kasama, hindi pa nila Kahit pagtatakpan pa rin. mali na, kahit mali na, kahit mali Ito, na. Dahil yung pagmamahal nila, akala nila yun yung tunay na pagmamahal ng ano sa ano. Pero talagang ang mama, magulang, iba. Ibang magmahal ang magulang. Yun yung yun. tinatawag nilang unconditional love. Ayos, tama. Unconditional love. Number one yan kasi totoong pagmamahal yan lalo na sa nanay Kung tsaka bakit anak niya. merong Pero, asawang binubugbog na pero nandyan pa rin, hindi nila oh, iniiwan. Di ba? daming kung hindi, sobrang dami. Hindi lang siguro isa Mm. milyon siguro mga nakaka-experience niyan. Mm. Hindi sa Pilipinas, Yung iba kundi sa dyan, iiwanan na. Lalo na kung Hmm? halimbawa pareho silang edukado, walang pakialam yan. O di kung Hmm. ayaw mo sa akin, ayaw ko sa'yo, meron akong trabaho, meron akong ganito. Okay. Tapos, yung iba, hindi mo masisisi eh. Kung halimbawa lalaki lang yung may trabaho, tapos yung babae, pambahay lang, walang pera, yuyuko yan yung babae, hindi talaga aalis yan. Kung hindi naman niya kaya kung wala siyang pakpak. Ngayon, Totoo yan. sasabihin, naku, ganun, ganito, ganito. Pero yung hindi yun ang issue dun eh. Ang issue dun, naaawa sila dun sa anak nila. Sa pagmamahal Totoo. nila, masisira yung pamilya nila kahit hindi na maganda yung pagsasama, alang-alang sa mga anak, pagmamahal sa anak. Bro. Kumbaga, Ayan, ano tama din. ko eh. Sabi ni Kapampangan Mm. Scotland. Ay, ito, Kapampangan Scotland, salamat. Mm. Ito, nag-sharing Pero kami about. pero alam niyo ba, gagawa ng Panginoon, pag sobra na yung paghihirap ng tao, lalo na sa pamilya, gagawa ng paraan ng Panginoon kung paano matapos yan. Ay, Meron totoo. akong Akong meron Inday. akong experience na ganyan, meron akong kapitbahay na ganyan, binubugbog, buntis yung asawa, binubugbog lahat-lahat. Alam mo ba nangyari do'n sa asawa? Nag-iinuman, at tapos nakatulog do'n sa isang bahay, nasunog yung bahay, namatay yung asawa ng bubugbog. Ginusto ng Panginoon Yun. yun, para mawala yung bigat na problema nun. Alam mo ngayon yung buntis na babaeng lagi binubugbog, asawa ng foreigner mayaman. O, di ba? Hmm. Ganun lang Yun yun. ang hmm. No, Ayan. kapitbahay namin. Kapitbahay namin. Mm. Apong Inday, napahaba yung kwentuhan natin na itutuloy O, na lang sige. natin tomorrow. O, Kasi sige. ano na. Next time na lang. Sige. Oo. Ayan. Maraming Thank you, Apong ha. Inday. Ayan. Thank you, Apong Inday. Napahaba At nga eh. see you tomorrow ulit. Meron akong Oo. ganitong segment din siya kasi hanggang Oo. hanggang Saturday. Ayan. Thank you Oo. very much. O, sige. Ayan. Thank you. Dito na ako. Magbibideo lang ako. Sige. Thank you very much. Bye-bye. Salamat Bye-bye, po sa Apong. lahat. Dami ko natutunan. Ayan. Dali, akyat ko muna ito bago tayo mag-end. Ayan. Ayan, Soy Kapangpangan, salamat ayun. Maraming salamat po kay Milyonaryo Kuchamo sa kanyang pag-share about sa kanyang kwento. Ayun, ang tawag dito, natutunan ko sa kanya yung pagiging, sabi nga, habang may buhay, mahalin mo yung parents mo, yun nga. Tapos, ano pa yung mga natutunan ko sa kanya? Yun ang sabi niya, love and respect. Sabi nga ni Milyonaryo Kuchamo. At kaya pong Inday, sobrang dami akong na-experience. Ang dami kong mga tawag dito, ang dami kong natutunan sa kanya mula dun sa kwento niya about sa pera niya. Sabi niya nga na kahit gaano ba kadami yung pera mo, sa bandang huli, pag nagkasakit ka, mawawala din yung pera mo. Kaya abang may pera ka, sabi niya, i-share mo. Wag mong sarili yung pera mo. Kaya natutunan ko, actually, hindi naman lahat ng tao nakakahawak ng malaking pera. Pero kaya yun, sa huling pagsisisi talaga, kapag nagkasakit ka, uubusin yung pera mo. Kaya yun,
Josa, maraming salamat po sa inyo, Josa, at Kapampangan Scotland. Apong Banji, Apong Inday Mama Vlog, maraming salamat po sa iyong aral at binigay na kwento. At naging, huwag kayong mag-alala, magiging aral to sa aking live at magiging inspirasyon ng bawat Pilipino. Hindi lang sa Pilipinas, pero buong mundo. At okay guys, maraming salamat po at ako mag-i-end na rin, 2:30 na, 2 oras at katalahati. Hindi ako masyadong magtatagal kasi tomorrow ulit, panibagong kwento naman bukas. Kayo lahat dyan sa baba, pwede kayo mag-share. Every day naman to guys, hindi mo na ako magpapaangat program. Okay? See you tomorrow po sa aking LS, alas 2 ng hapon. Maraming salamat, Milyonaryong Ujamot, sa lahat po ng mga nakabidyo dyan, 5 million in daos. Apronel, salamat Apronel, Apong Inday. Okay, maraming salamat po sa lahat. Basta ito po yung aking bagong segment ngayon, ngayong week na to. Kwento mo, aral ko. Happy Palm Sunday po sa lahat. Thank you po sa lahat.